hindi ko man. Hello everyone. Hello sa 1 million viewers ko. Yes. Manood ka sa akin, 1 million viewers. 2 million viewers. Tingnan ko kung hanggang saan. Hindi ako nag-stream yan. One million viewers. Picture. Okay, thank you so much. Good evening, everyone. Okay, may 1 million viewers ako. Si ano to? Mag-live. Ayan. Hello, good evening sa 2 million viewers na nandyan. Maraming salamat. Rans Magubat is in the house. Hi, host. Hello. Hello, Rans. Maraming salamat, Rans. Ayan, si Rans. Nandito si Rans. Nauna na si Rans. Nalate tayo ng start Rans kasi kasabay ko yung kaklase ko nung high school. Tumambay muna ako doon para ma-support ko naman siya. Ayan, 3 million viewers. Patamsak naman dyan kay host. Si Rans Magubat. Rans Magubat. Hindi, ito sa Bambis. Ayan. Ayan.
Hello, manay Cecilia may maitan. Oh, manay, dakol ang ginibo. Oo, na late baga nga na ano na late nga ni mag-start dapat 7 p.m. pero tinambayan ko muna yung kaklase ko ng high school para ma-support ko naman. Halos kasabay kami pero may mag LS ng 7 p.m. Kaya tinambayan ko muna. Renz, magubat, samahan muna kita habang di pa dumami. Yes, Renz, maraming salamat. Ayan. Renz, magubat, saan ba location mo? Sa Baguio ako. Sa Baguio ako. Baguio ako, Renz. Baguio City ako. Mm-mm. Ayan si Manay Cecilia Mimaitan. Relatives mo yan, taga Bicol din. Kasi Bicolana ako. From Sorsogon ako. Din si Manay Cecilia Mimaitan is from Legazpi City. Yan. Nakapangasawa ako ng taga Baguio. Kaya dito na ako sa Baguio, di ba? Bicolana ang Iguruta. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Nandyan. Ayan, tambay-tambay tayo. Ayan. May dalawa na akong tamsak ng pagmamahal. Hair nate, tamsak dan, biji-biji lang. Okay lang, sisi. Ayan, si Gandang Honey. Can't hold my sipi ka sa mga di ko pa kadikit. Unahan nyo na lang ako. Babalikan ko kayo lahat. Yes, sisi, isa shout out. Magsa-shout out ako mamaya ng ano natin, ng group natin. Renz, magubat na dikitan ko na pala yan. Yes, si Gandang Honey. Na anuhan mo na siya. Hindi siya nag-LS pala kanina, Renz. Di ba sabi ko sa inyo pumunta kayo? Hindi pala siya nag-LS kasi sobrang busy niya. Marami yata silang bisita ngayon na kaano doon sa house ng boss niya. Kaya hindi siya nakapag-LS kanina. Ayan. Nandyan. Hello, Manay. Salamat talaga, Manay, sa suporta mo sa kuya. Kailan ka mag-LS, Manay Cecilia Mimaitan? I-display ko na naman ang bawang ko. Yung bawang kong ano, in the process pa. Ayan. Okay, yan. Nadikitan ko na pala. Yes, Renz, nadikitan mo na si ano. Oh, Rosan Adams. Hello, everyone from Australia. Hello, Rosan Adams is in the house, guys. Ayan, si Rosa, welcome to my LS, Miss Rosan Adams. Thank you so much for dropping by on my LS. Good evening or good morning in your country. Thank you so much, Sisi. Renz Magubat, may tan, dikit ko na rin pala yan. Yes, kanina po. Hi Rosan, how are you? Sabi ni Renz Magubat, say, how are you, Rosan Adams? Ayan, si Rosan's Adams. May I see your house? Okay. Oh, grade 2. Rosan Adams is grade 2, guys. Okay, Miss Rosan Adams, I'll give you my hug later after my LS. I'll just take note your name here. Rosan Adams. Rosan Adams. Okay, guys. Can I have my thumbs up, Rosan Adams, please? Thank you so much for coming. You can be friends with Renz Magubat, Gandang Honey, and Cecilia Mimaitan. Thanks you so much for coming over. From Australia, si Miss Rosan Adams from Australia. And shout out to Darna Alec OFW. OFW UAA
Darna Gara Dishes with Love. Gara Dishes with Love. With Love. Ayan. Then si Gandang Honey. Gandang Honey. Ayan. From Team BFF Goals, nandyan po si Darna Alec OFW, Garadishes with Love, May de la Cruz. May de la Cruz. Then, nandyan na din po si Manay Cecilia Mimaytan. Yan na po. Ayan, si Garadishes with Love. Sisi, hataw Sisi. Yes, Sisi. Para makaano tayo kasi mabayaran natin yung WH na nawala sa atin. Ayan. Ayan. Mamaya, Sisi, ikaw naman isusunod ko sa ano. Kasi Renz Magubat. Renz Manggubat. Ayan. Si Renz Manggubat. Renz Manggubat, chinek mo ba kung ilang WH ka na? Kung ilan ang naaano mong WH? Ayan. A big shout out for my 5 million viewers. 4 times ako pagmamahal kay Bicolana Ako Vlog. Ayan guys. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan tayo guys. Ayan. Kaya pag ano kayo guys, tip ko lang sa inyo, 'di ba pag magda-title kayo ng LS nyo, yung maganda, yung catchy din yung ano, yung title para at least marami ding pupunta kasi motivation din ang ano, motivation yung nakasulat doon, mamomotivate din ta. Ayan, dumating na ang anak ni Ernie Baron, si Darna Alec AFW. Hi! Darna Alec OFW UAA, tamsak dan. Ayan, Renz Magubat, yakapin mo agad yung anak ni Ernie Baron. Si Darna Alec OFW, ang daming knowledge niya. Madaming knowledge si Darna Alec OFW. Siya yung anak ni Ernie Baron. Ayan. Ayan. Darna Alec OFW, wag niyong kalimutan sa kay host. Ayan. Boss Lapo Vlog is in the house. Thank you so much, Boss Lapo. Nandito ka na naman sa bahay ko. Ilang araw tayong hindi nagkita. Ayan na si Boss Lapo Vlog. Friends, Magubat, tapos ko na din siya host. Okay. How about the Boss Lapo Vlog? Friends, Magubat, Darna Alec FW. Tol, kain. Salamat, Tol. Kain ka, kagigising mo. Wala kang duty? Wala ka bang duty, Tol? Ayan. Ayan, guys. Let's welcome my favorite channel is in the house. Hello, good evening to you, my favorite channel. Ayan, from Rosan Adam, shout out everyone. Ayan, Darna Alec OFW, panggabi tol. Okay, night duty daw si Tol Darna Alec OFW, guys. Yakapin nyo lang siya, unahan nyo siya. Then, mag-hugback talaga siya sa'yo. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi 5. Lapo Vlog, hello po sa lahat. Yan. Mr. Lapo Vlog, we have a foreigner in the house. Miss Rosan Adams is in the house. She is from Australia. Am I right, Miss Rosan? Yeah, she's from Australia. Ayan. Miss Rosan, you can be friends with them. You can visit their channel. Mag-BG lang muna mi madam busy. Okay lang, Boss Lapo Vlog. Inubo ako. Inom ka tubig mainit, may iubo kayo po. Saglit lang, kuha akong tubig.
Ayan, Dagat Payapa is in the house. Ayan, guys. Oh my God. Hello, host. I'm here. Yes. Guys, let's welcome. Yes, Pilipina ako, sis. Okay. Diyos ko. Na-nosebleed sana ako. Nag-nosebleed na ako, Ma'am Rosan Adams. So sorry. I'm sorry. But my pleasure po dahil nandito ka sa akin. Okay, guys, let's welcome Dagat Payapa is in the house. A big shout out to you, Dagat Payapa. Maraming salamat sa pagpunta sa bahay. From Filipina Swedish Vlog. Yan, he is in the house too. Thank you so much. Darna Alec OFW, a warm water with lemon tol. Yes, wala kaming lemon ngayon tol. Hindi ako lumalabas ng bahay. Baka bukas, bibili. Naubos. Darna Alec OFW, warm water lemon, ayun, dalawa. Filipina Swedish Vlog, shout out sa lahat po. Yan, shout out kayo ni Miss Filipina Swedish Vlog. My favorite channel, Swedish Vlog, hi po. Ayan, nag-hi. Sige, magyakapan na kayo dyan, guys. Rosan Adams, I'm using iPhones that at that moment. Please, babalikan ko kayo. Okay, yan. Guys, take note, Miss Rosan Adams, ano siya, using iPhone daw siya today. So, kindly please hug her tightly at mamaya daw babalikan niya kayo. Ayan. Filipina Swedish Vlog, hi sa'yo at my favorite channel. Dagat Payapa, my favorite channel, shout out. Dagat Payapa, salamat din po, host. Filipina Swedish Vlog, tamsak na ako, host. Thank you so much. Thank you so much po, guys. And then I have to shout out the 8 million viewers for tonight. Thank you so much for coming to my LS. So guys, see always saying, let's go, let's grow, and be positive. Enjoy the whitey world. Yan na. So, nandyan. My favorite channel, Filipina Swedish Vlog, shout out. Ayan, DGY Production, sarong banggi man sa imo tabi manoy. May kababayan, DJ Productions is in the house. Maray na banggi tabi noy. Dagat Payapa sa higdaan. Oh. 'Di ba may kanta niyan? Sarong banggi sa higdaan. Ayan. Dagat Payapa, DJ Production, shout out. Ayan. Thank you so much for my 10 million viewers. And don't forget to thumbs up, to give me the love of thumbs up to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much for coming. DJ Production, hello at Dagat Payapa. Ayan guys, magunahan na kayo. Yakapin nyo ang isa't isa. My favorite channel, Dagat Payapa. Hi! So, DJ Production, saan ka sa Bicol? Dagat Payapa, taga Bicol ka rin pala. DJ Production, thumbs up na po, madam. Thank you so much. Dagat Payapa, thanks at DJ Production. So, we have the 12 million viewers and 8 million thumbs up ng pagmamahal kay Ate Bicolana. Guys, saro man na Bicolana, Manay Cecilia Mimaitan at Dagat Payapa. Yan, let's welcome si Manay Cecilia Mimaitan. Pilipinas Swedish Vlog, BG lang ako host. Yes po ma'am, no problem po ma'am. No problem po ma'am. Sige, you can take your time po as long as na kayo sa akin, naka BG, okay lang po yun.
Cecilia Mimaytan, Dan Tamsak naman ako host. Thank you so much, Manay Cecilia Mimaytan. Ma'am Cecilia Mimaytan is my relative from Albay, Legazpi Albay rather. Darna Alec OFW, hi sa lahat. Yan. I gonna have to shout out my BFF Goals team. Darna Alec OFW, Gandang Honey, Gara Dishes with Love, and May de la Cruz, and to our new sisters, Manay Cecilia Mimaytan from BFF Goals team. Ayan. My favorite channel, Cecilia Mimaytan. Hi! Cecilia Mimaytan, Filipina-Swedish vlog. Ayan. Mag-ano na. Si Ma'am Filipina-Swedish vlog is, if I'm not mistaken, she is from the Dreamers team. Welcome, welcome to my the Dreamers team. Aha. Cecilia Mimaytan, daing kauragi ang net ko, makauyam, nagwara-wara. Baad lamang in alog-alog man ani luluway ti Manay. Darna Alec OFW, unahan nyo ako, may balik agad. Yes, according to the only son, daughter and son ni Ernie Baron. Unahan nyo siya. Maghahagbak siya not only once, not only twice, not only thrice, not only four, but five. So, yakapin nyo si Darna Alec OFW UAA. Si Gandang Honey din, hindi siya naghahagbak ng once, twice, hindi, kundi thrice. Kaya yan. Cecilia Mimaytan, shout out, sabi ni my favorite channel. Bruno Manlapas, hello host, yes. Hello Bruno, thank you so much Bruno Manlapas for coming over in my LS today. Thank you so much. Ayan, dyan guys, si Mr. Bruno Manlapas is in the house. Ayan, grade 4 na po si Mr. Bruno. Grade 4 na si Mr. Bruno. So let's support doon po sa sa lahat natin, siya yung baby pa. Let's bolt into Renz Manggubat. Si Ned's 20 for the road of grade 3. Kaya kung kaya natin, bigyan natin. I-support natin si Miss Terence Magubat. Cecilia Mimaytan, DJJ, DJY Productions, ayan. Bicolano man, gayud man ay Cecilia Mimaytan si DJY Productions, ayan. Manay, nag-eskwela ka palan sa amik BCCM, sutugang ko graduate man nursing duman. Iyo po, graduate po ako batch 1998 for BSRT sa AMEC BCCM. Cecilia Mimaytan, DDJ Production, ayan. Renz Magubat Lapo Vlogs, tapos na, yes. Renz, babalikan si, nagbabalik si Boss Lapo Vlog pagtapos ng LS ko. Lahat yan. Tsaka, hindi lang isa, dalawa, tatlo, may 5 din po siyang Pag ibigay sa'yo ang tatlo, mas maganda. Kung ibigay sa'yo ng ilan, mas maganda din kasi at least nakadikit kayo sa kanya. Ayan, Cecilia Mimaytan, DJI Production, Darna Alec OFW, at Cecilia Mimaytan, playing, may bakas ako, ayan. You have Darna Alec. Manay Cecilia Mimaytan, Darna Alec OFW is included at the BFF Goals theme. Friends Magumat, Bruno Mars, tapos na kita. Bruno Mars, Manlapas. Bruno Mars, grade 4. Gandang Honey, hair lang, TBG lang. Yes, Sisi Gandang Honey. Isa shout out ko kayo all the way na matapos ang LS ko. Boss Lapo Vlog, yung mga nangangailangan dyan, open po ako. 4, 2. Okay, yan. Boss Lapo Vlog, tapos na po sa'yo si Renz. Tulungan po natin si Renz. Road to grade 3 po siya. So, 20 po ang kailangan niya. Filipina-Swedish vlog.
Hi sir at Renz, shout out. Ayan, Renz, unahan mo sila. Lahat ng kapwa mo may jacket. Ayan, thanks host. Yes, sige. Stay lang tayo. Mamaya may ano pa dyan sa atin. May magsusupport pa rin sa atin dito. O kaya big shout out. Yes, wag nating kalimutan yung kababayan natin. Si kabayan nating nasa Australia, si Rosan Adams. Yan, babalikan kayo. Unahan na lang kasi naka-iPhone daw siya. Nahirapan siguro siya mag ano-ano ng channel nyo. Kaya sige, i-ano natin si Ma'am Rosan Adams. Ayan. Big shout out to my 10 million viewers. 8,000 thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. Boss Lapo vlog. Sige, bigyan ko dalawa yung makikita ko ang yapak. Ayan. Nagbakas ka ba rin magubat kay kay Boss Lapo vlog? Lapo vlog, Renz magubat andito si Buntis di pa nanganganak. Yeah. Si Ma'am Pilipina Swedish vlog. Support sir at Renz. Yes, we have to support Renz magubat para at least he is going to graduate for today for the grade 3. Diba? Darna Alec OFW UAA. Kindly support Mr. Renz Magubat. The road for grade 3 na siya. She only needs 20. Ayan. Darna Alec OFW at Cecilia Mimaitan. Wala naman comment sa video mo. Naka-off ba? Manay Cecilia, daida ang comment duman sa video mo. Hiling nga daw tabi. Yan ang di ba? Laging pinapaalala ngayon kahit sa mga malalaking YouTubers na i-edit natin sa YT Studio yung mga videos natin. Tapos pag naka-off yung message dahil hindi natin na-edit, which is hindi naman talaga for kids yung video nyo, ikaw na ang i-on mo yung comment box doon para makagawa ng bakas yung mga yung mga magpupunta sa bahay mo. Kindly check Manay Cecilia Mimaitan tabi. My favorite channel, Cecilia Mimaitan. Hi! Oh, ayan. Malapit na din si Manay Cecilia Mimaitan. So, although yung WH na lang yan yung kulang. So, go guys! Let's grow! Let's grow guys! Let's grow and be positive. Let's support Renz Magubat. Renz Magubat. Ilan na lang si Renz? Oh, 81. So, 81, 90, 19. 19. Oh, so welcome, Jayan Bachiwan. How do you pronounce your surname? Is that Bachivan? Shoutout po sa lahat, sabi niya. Jayan Bachivan Vlog, shoutout po sa lahat. Welcome ng bonggang-bongga sa'yo, Sisi. Jayan. Jayan Bachivan Vlog, yes po, true. Okay. Thank you, Jayan, sa pagpunta. Tingnan ko nga ang bahay ni Jayan. Oh, grade 6 niya si Jayan. So guys, yakapin nyo din si Miss Jayan. May mga short video siya. Yun, basta tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang po tayo, ha? Be sensitive. Maging sensitibo tayo sa lahat ng bagay, guys, para hindi sayang yung pagpunta nyo sa bahay ng mga ka-YouTubers natin. Jayan Bachivan Vlogs, ikaw lang po tumama sa lahat ng napasukan kong LS. Hehehe. Thank you so much, Miss Jayan. May isa pang Uragon na naglaog sa harong ni Ate Bicolana, Alpotero Uragon. Alpotero Ragon. Alpotero Ragon. Hi host, hello. Maray na bang gitabi sa Induga boss? Ayan. Gian Bachivan Vlogs, Uragon din ako. Oh, si Gian Uragon din. Saing ka sa Bicol, Gian? Iyo. Magagayon talagang gabos. Cecilia, sabi ni Manay Cecilia Mimaitan, maray na banggi sa gabos. Yan. Yan,
Alpotero ano ba 'to? Alpoterong Uragon dapat, eh, Alpotero Ragon, kumusta mga Uragon? Maray na maray. 'Yan, mga ka-Uragon, Manay Cecilia Mimaytan is from Legazpi, Albay. 'Yan, taga Legazpi, Albay po siya. Jayan Batchivan Vlogs, taga Tabaco po ako. Wow. Tabaco is a nice place too. Cecilia Mimaytan at Alpotero Ragon. Ayan na. Magyakapan na kamo mga ka-Uragon. Yan guys. Shout out po lahat ng nandito. Shout out ko kayo lahat. Alpotero Ragon. Play mo daw tabi harong kohos. Iyo. Saglit. Iyo kadikit ka kana. Kadikit ta kana. Ayan. Mamaya ta mag-play ta. Maraming ano ngayon. Ayan, Darna Alec OF. BG lang ako manay tama. Udo lamang may bukas lang ini anion lang ma, udo lang mihihi pa ulit-ulit. Iyo sige manay tabi, sige manay Cecilia ta. Baad luminuwas pa yan digday. Sige na. Darna Alec OFW at Cecilia Mimay done playing. Okay. Sige, sisi, saglit lang daw ta mag-ano siya. Alams na. Alpotero Ragon at Cecilia, hi. Alpotero, may mga FB page po ba kamo? Ma-follow ako. Sige po, pwede naman. Jean Batchivan Vlogs. Cecilia Mimaytan, unahan ko na po ika. Sige po, sisi. Unahan nyo si Manay, Cecilia. Ayan, si Darna Alik AFW. Boss Lapo Vlog, dito lang madam. VC, yes po, Boss Lapo Vlog. Boss Lapo Vlog is from Ilocano Group. Mga tropang Ilocano yan. Katropa namin yan, si Boss Lapo Vlog. Welcome to my 12 million viewers. Yan guys, don't forget the love of Tamsak to manay Bicolan ako vlog. My favorite channel, Cecilia Mimaytan, shout out po. Alpotero Uragon haing ka ngunyan ho, sa Baguio City po ako host ngunyan. Nasa Baguio City po ako ka-Uragon. Pilipinas Swedish vlog, dito lang host tambay. Yes po ma'am. Yes po ma'am, Pilipinas Swedish vlog. Okay lang po. What time po ang LS mo? Hopefully makapunta po ako. Kagabi hindi ako nakapunta, sobrang pagod na natulog ako. Ayan. Guys, shout out sa lahat ng nandito. Roll call tayo ngayon, roll call tayo. Pilipinas Swedish vlog. Uragon Group, Alpotero Uragon. May nandyan siya, si Alpotero Uragon, my favorite channel, Boss Lapo Vlog, Cecilia Mimaytan, JM Batchivan Vlogs, Rosan Adams, then Rance Maguba. Shouting to all my BFF Goals team. Nandyan po si Darna Alec OFW, Garadishes with Love, Gandang Honey, and May de la Cruz. Then, nakasabay na po sa amin si Manay Cecilia Mimaytan. Ayan. Team Dreamers, wala pang pumasok ng Team Dreamers. Ayan. Shout out po sa lahat. Ayan. Darna Alec OF, same pa rin host. 1 a.m. sa Pinas. Sige po, ma'am, Pilipinas Swedish vlog. I-try ko pong sumilip kahit mga 30 minutes or more habang hindi pa nag-aantok. Puntahan po kita. Ayan. 1 a.m. daw LS ni Ma'am Pilipinas Swedish vlog, kaya yakapin nyo yan. Maraming doon. Kung kayo nangingisda, maraming isda doon. Ayan, Darna Alec OFW at Alpotero Uragon, playing sa'yo. Pag may love kayo, diretso play na. Yes naman. Alpotero Uragon, inutan nyo na lang ako mga Uragon. Bicol Express ang bawi ko. Naman, maharangunon yan, noy. Alpotero Uragon at Darna, sige, sure ang balik. Yan.
From Ma'am Filipina Swedish Vlog. Okay lang, host, no problem. Yes. Mangingisda din ako, Ma'am Filipina Swedish, mamaya mangisda din ako para road to grade 8 na ako, di ba? O, kasi grade 7 ako ngayon. So, grade 8 ako. So, thank you guys for all the support. Maraming salamat sa nandito sa live streaming ko. Ayan, ayan. Don't forget the team of Ilocano, Tropang Ilocano, Boss Lapu Vlog. Ayan. Guys. Ayan, guys. Mga kauragon, itamsak nindo si Manay, Bicolana. Ta iyo man sana ang pigagad, ang tamsak. Ayan. Darna Alec OFW at Alpotero Oragon playing the Food Ranger. May bakas ako, kau na bahala. Yes, ayan. Renz Magubat, my favorite channel, naunahan na kita. Dubai video. Renz, may I see your 281 pa rin. Renz, Renz, ilan na yung mo, banana? Mag-shoutout ka kung ilan. Guys, we have to support Renz Magubat. Sa lahat po kasi siya yung pinakabaguhan sa YT kasi road to grade 3 po siya. Kunti na lang yung niya, kulang. Ayan, Renz Magubat, shout out. Yes, shout out. Shout out tayo. Ayan. Guys, tulungan natin si Renz. Very supportive to sa akin si Renz na at susuportahan din kayo. Renz Magubat, punta ka mamaya kay doon tayo lagi nagkikita. Hello, Ma'am Filipina Swedish Vlog. Yan po si Renz, naalala niyo po, shout out ko siya sa LS mo. Yan, grade, na siya, road to grade 3 na po siya. Ayan. Okay, sige. Ayan guys, ipi-play kayo lahat ni Darna Alec OFW. Ayan. Balikan nyo na lang siya, i-hugback nyo siya ng bonggang-bongga. Ayan. Saglit ko lang yung ko. Yung tawag dito, i-refresh ko yung sa phone, nagkot-ikot man. Ayan. Sabi ni Darna Alec OFW, naka-play ko na kayo. Yes. Desktop so ang nakalapi siya kaya medyo mabilis siya na ipi-play niya ng sabay-sabay. So kaya guys, 'di ba ang sabi ko sa inyo pag totoong nagbigay ng pagmamahal, balikan niyo ng totoong pagmamahal din, 'di ba? Madam, pwede na tumawag na Malacanang. Boss Lapo Vlog, madam, pwede na tumatawag na Malacanang. He. Sige, patawag Malacanang. Sino Malacanang? May tumatawag na yung Malacanang. Si Commander. Sige, sagutin mo muna, boss. Ayan na. Sige. Guys, go lang tayo. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Tol, Darna Alec OFW UAA, Tol. Bakit, Tol? Basahin mo message ko sa GC. Okay. Sorry. Okay, sige. Okay. Ayan. Sorry hindi ako pwede ng kulta. Nandito nagbabasa. Oh my God! Si Tuto Kuwait. Si Tuto Kuwait ay nandito sa bahay. Thank you so much for coming, Tuto Kuwait. Ayan guys, 12 pa lang si Kuya Tuto. Please, ihag nyo. Jayan Batchivan Vlog, Cecilia tapos na po, Manay. Okay, at yan na nag-udo si Manay, nag-udo. Gandang Honey, hello! Ayan, sis Gandang Honey, naka-BG lang siya, guys. Please, Renz Manggubat, kindly hug
mahalin natin si Kuya Tutu Kuwait kasi ka-start lang niya, as in, kung may ano 'to, eh, ang tawag dito ah, preparatory pa lang siya sa YT, mahalin natin siya. Kasi minaolok man si Jian, iyo nagtarambag ka na ba sa mo sumisid sa yaon diyan og maudo da sinda, maudo da siya. Ayan, Jian, nandiyan si Kuya Tuto Kuwait, may short video siya. Please lang, i-ano natin siya, i-support natin siya kasi 12 pa lang ang ano niya, ang banana. 12 pa lang ang banana ni Kuya Tuto. Guys, shout out everyone. Yan, kindly support Kuya Tuto in Kuwait. JN Vlog, sige po, puntahan ko na siya. O, okay. Kuya Tuto, i-hagback nyo na lang later, mamaya-maya, para hindi kayo magbungguan, hindi mahulog yung banana. Kaya, pag nag-shoutout sila dito, bumalik sila dito, na saka naman kayo babalik. Darna Alik OFW UAA, tapos na ako sa inyo. Ayan, guys. Guys, paano nyo si Darna Alik OFW ha? Mag-shoutout kayo kung sino na ang tapos kay Darna Alik OFW. Mag-message kayo dito o tawagin nyo, i-shoutout nyo siya. Darna Alik OFW, hagback na. Ganon. Ngayon, okay, guys, let's bolt into Kuya Tuto Kuwait. Kuya Tuto Kuwait has 12 bananas. Let's support din si Kuya Tuto para makagumalaw yung bananas niya. We need sana tayo yung maging icebreaker niya. I-ice break natin siya dito. Pa ikaw, naman, ka-start pa lang niya. Kuya Tuto, are you still there? Are you in or out? Ayan guys, don't forget Darna Alec OFW UAA. Inunahan niya kayo. Kayo na ang bahala sa kanya. Guys, Boss Lapo Vlog, Cecilia Mimaitan, Jayan Bachivan Vlogs, Alpotero Uragon, still in the house. Ayan, Renz Manggubat, Filipina Swedish Vlog. Ayan, nandito sila. Then, Kuya Tuto, Gandang Honey, Gara Dishes with Love. Tol, okay na ba yung channel ni May de la Cruz? Ayan, umaarangkada si Darna Alec OFW. Ang sabi niya, Darna Alec OFW at J and Bachivan Vlog playing, come and join my third. Ayan. KTV Vlog is in the house. Ayan, si KTV Vlog, yung kabuti, nandito na. KTV Vlog, tapos ka na ba mag-LS? Renz Manggubat, shout out mga guys, andito pa rin ako. Okay, ayan, Renz. Puntahan mo si Kuya Tuto Kuwait, nandyan yung pangalan nito, Kuya Tuto Kuwait. May 12 bananas lang siya. Ayan, Tuto Kuwait, dikit ko na si Renz. Okay, sige. Ayan guys, calling my BFF team, Gandang Honey, Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love, and May de la Cruz, Sudo with Manay Cecilia Mimaitan. Kindly support Kuya Tuto and Kuya Tuto Kuwait. Ayan, Renz Magubat, okay, ganti na ako. Okay, sige, ayan na. Kuya Tuto, yung gawin mo po, kasi lahat naman po sila, namin talaga, mga tropa namin yung nandito ngayon sa bahay. Unahan nyo po sila, basta tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik po. Hanapin mo yung short videos nila. Yun ang i-play mo para yung mga intro, yun, mga 1 minute lang, panoorin mo po ng buo, bago mo sila itapik. Darna Alec OFW, playing Dan kay Jayan.
Kabayan J.N. Balchivan. Tapos nadaan sa imo si Darna Alec OFW. Nagplay pa siya kay Kuya Tuto. Ayan, Darnie Alec OFW, Tuto Kuwait, unahan na kita, playing na ako. O, ayan, Kuya Tuto. Yan si Darna Alec OFW. Anak siya ni Ernie Baron. Anak siya ni Ernie Baron. Marami kang malalaman dyan. Kasi puno-puno siya ng knowledge. Kaya guys, let's bolden Kuya Tuto and Kuwait and Renz Manggubat. Support tayong lahat. Yan. 10 million viewers and 10 thumbs up ng pagmamahal kay Ate Bicolana. Maraming salamat sa inyong suporta, guys. Ayan. Is Miss Rosan Adams still in the house? Shout out to you, Miss Rosan Adams. And shout out Boss Lapo Vlog. Shout out Filipina Swedish Vlog. Darna Alec OFW8 2208 playing January 11. Cecilia Mimaitan, Tuto Kuwait. Yan. Manay, inutan mo na si Kuya Tuto Kuwait kay dosi pa sa naan saging kaan. Cecilia Mimaitan, mahina busis mo host. Manay, ganda. Ay, mahina. Ha, ini. Ay, ito. Iyo, nagha. Oh, iyo, dosi pa sa naan saging kaan. Hello? Ay na, makusog na ang busis ko, nadangog na nindo ako. Iyo na, okay naman ay bungog kaya ako. Nagkaburungog na kita sa kapuyatan kan lulo. Ayan guys, let's bolt and na ulit tayo guys. Let's go, let's grow and be positive. Just enjoy the whitey world. Ayan. Ayan na si Manay Mimay, ay si Manay Cecilia Mimaitan. Tapos na daa sa imo man si Darna Alec. Ayan, kamiyembro tayan duman sa BFF Goals team. Ayan guys. One love. One big love for one big dream. Kaya ganun. Totoong pagmamahal guys, di ba? Ayan, nabasa nyo ang title ngayong yung title ng LS natin ngayon guys. Nabasa nyo? Ayan, ang sabi sa di ba? The distance between your dreams and reality is called action. O di ba? Mag-action tayo. Pang-aksyonan yung pang-aksyonan yung mga title natin, di ba? Ayan, guys. Tuto and Kuwait. Yan. Natin si Renz Magubat. Renz Mangubat. Ilan ka na? Ayan, 283. 83. 85. 20 plus. Ayan. Malapit ka na Kuya si Renz. Ayan. Tuto Kuwait, nakita. Dan. Okay na. Dan ka na sa kay Kuya kay Tuto Kuwait. Kuya Tuto, unahan mo sila. Babalikan ka niyan. Ayan. Ayan, nadagdagan na niya, ang banana niya. 15 na. Maraming salamat guys Ayan. Ayan, natin sila. Ayan guys, thank you so much. 10 million viewers. 10 thumbs up ng pagmamahal kay Ate Bicolana. Maraming salamat. Let's go! Shout out to Renz Manggubat. Shout out to Manay Cecilia Mimaitan. Kuya Tuto Kuwait. Ayan, hasaan mga uragon? Ayan mga uragon. J.N. Bachivan. Ayan. Si Boss Lapo Vlog. Nandyan pa. Filipina Swedish Vlog. Alpotero Ragon. Hello, Bicol Express. Hain ka na? Ayan, nandito silang lahat. Nandito sila, mga kauragon ko. Ayan.
Yan. Big shout out also to the BFF Goals team. Darna Alec OFW, Gandang Hani, Garadi Siswid Love, May de la Cruz, Ed Manay, Cecilia Mimaytan, plus yung host ngayong gabi, Bicolana Ako Vlog. 12,000 viewers, shout out to you all. Maraming salamat sa suporta nyo. Ayan, tutuko wait na kita. Okay na. Darna Alec OFW UAA, tapos na ako sa inyo. Yan, tapos na daw sa inyo. Ma'am, Filipino Swedish vlog, busy lang ako. Yes po, no problem. Take your time, ma'am. Okay lang po ako. Salamat po sa suporta mo. Maraming salamat po at nagkatagpo din tayo for the second time. Thank you so much, ma'am. Ayan guys, let's bolt and for Kuya Tutu and Kuwait. Dagdagan natin ang kanyang saging. Ayan. At Filipino-Swedish vlog playing sa'yo. Ayan, guys. Darna Alec OFW. Ilongga man siguro. Ma'am Filipina-Swedish, taga Ilongga ka po. Ilongga yata ito si Darna. Jayan Batchivan Vlogs, Renz Manggubat at Tuto Kuwait, dan po sa inyo. Ayan na Renz. Ano mo na, risbakan mo na si Kabayan Jayan Batchivan. Hindi, Bisaya ako host. Okay po. Oo. Ilongga man sila, sila Darna. Yung salita nyo po, Ma'am Pilipina Swedish vlog, yung ibang word, ng Bicol sa Sorsogon. Dagat lang kasi ang pagitan namin, Bisaya na. Kaya medyo nagkakahawig. Iwan lang kayo ng baka sa bahay ko para mabalikan ko kayo. Ayan guys ha, I'm as always reminding you guys, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang. Ayan. Spend time to love guys. Ayan, Diyos ko. Ayan si J&. Vlogs. Okay, at Darna Alec. Ayan, si ma'am. Si ma'am, WH na lang ito. At Filipina Swedish vlog playing, ginataan pork Bacolod po ako. Taga Bacolod City pala si Darna. May LS siya Darna mamaya 1 a.m. Pinas time. Sa inyo, anong oras ang 1 a.m.? Nasa Abu Dhabi si si Darna Alec OFW. Anak po yan ni Ernie Baron. Yung kapatid ni Kuya Kim hindi pumunta dito ngayon eh. Sana si DJ Mibulos. Okay. Malapit lang tayo. Pagadian City ako at Darna Alec OFW UAE. Ayan. Darna, magkalapit lang daw kayo ni ma'am. Ayan, shout out guys. Ayan, go. Let's go, let's grow and be positive. Just enjoy the whitey world. Ayan guys. Papakita ko na naman sa inyo ang aking kasama sa buhay. Nagkaugat na rin siya sa kawawaiti. Manay Cecilia Mimaytan, success na ba? Hello! Ayan Manay, tarapos na daw sinda. Bahala ka na mag-check kan mga bakas ninda dyan. Makulog na ang liog ko. Ayan. Minaulog talaga si mga Diyos ko Manay. Magbagat sa nangani kita ba daw, badi. Urotot-utot kita sang katinawa para ulok-ulok sa naampay. Yan. Mga kauragon, yaon pa kay dyan. Mr. Hello guys, let's welcome Miss Christine Tyros Vlogs. Hello, shout out sa lahat. Ayan. Yan dyan, pumasok si Miss Christine Tyros Vlog. May I see? Tuto Kuwait, sabi ni Kuya Tuto Kuwait, salamat host, binalikan ko na sila. Okay, sige. Yan ka lang, marami pang pupunta. Guys,
full support natin si Kuya Tuto kasi yung saging niya kulang pa. Mhm. Manay Cecilia Mimaytay maski nga ni pagal-pagal fight sana iyo baga. From Ma'am Filipina Swedish Vlog, balikan kita mamaya at Darna Alec OFW UAA, Cecilia Mimaytan at Lapo Vlog. Boss Lapo Vlog is BG, may tawag ang Malacanang kaya naka-BG siya. So, Manay Mimay, anuhan na sana yan Manay Cecilia Mimaytan, inuti na sa natabi. From Team Uragon, na si suportorerong Uragon. Darna Alec OFW at Kristen Tyrus Vlog playing sa'yo. Ayan. Promise Kristen Tyrus Vlogs, Darna Alec OFW UAA, salamat, balikan kita mamaya. And guys, don't forget my thumbs up of love. Thank you so much. Ayan. Si Ma'am Kristen Tyrus Vlog. Let's go. Si Ma'am Kristen Tyrus Vlog is grade 6 and road to grade 7 na po siya. She has 687 bananas. Ayan. Gandang Honey from Team BFF Goals. Hello, shout out. Ayan. At Kristen Tyro, sabi ni Darna Alec, OFW, Kristen Tyrus Vlog playing vlog number 3. Ayan na. Kristen Tyrus Vlog, Dan Tamsakos. Thank you so much, Miss Kristen Tyrus Vlogs. Renz Magubat, shout out. Jayan, ginantihan na kita. Ayan. Thank you so much, Mr. Renz. Mr. Renz. Ayan. Eliza's TV is in the house. Hello, Eliza TV. Eliza's TV, hello. Yan. Si Eliza's TV is a prep, pero ano siya, kindergarten. Kindergarten si Eliza. She has only 28 bananas. May mga short videos din siya, guys. Let's support Eliza's TV. Eliza's TV, pwede mo na silang unahan. Ayan. Nandyan din si Kuya Tuto, nakaparehas mong although mas maano ka lang. Kuya Tuto has, I think she has 17 or 18 bananas. May I check? So, ayan, 15. 15 kay Kuya Tuto. So, let's go. Let's bolt in kayo, guys. Guys, ayan. Sabi ko nga, 'di ba, pag may pumasok sa atin na baguhan, i-support natin kasi sabi nga na sa kasabihan, matuto tayong tumingin pabalik para at least ma-encourage din natin sila kung ano tayo ngayon na sila ay pa lang, pataas pa lang. From Gandang Honey, her lang okay lang. Ayan. Big shout out, BFF Goals Team, Gandang Honey. Darna Alec OFW, May de la Cruz Gara, this is with love, and Manay Cecilia Mimaytan. Big shout out to all. Yan, maraming salamat. Eliza's TV, kindly support Eliza's TV, guys. Renz Manggubat and Tutu Kuwait. Yan. Kasi tayo medyo malaki-laki na ang mga bahay natin kaya medyo natin. Rosnick TV. Yan, buti na sa'yo po dikitan po tayo. Ayan. Okay, let's welcome Rosnick TV. Rosnick TV, welcome and big shout out sa inyo. Darna Alec AFW, guys. May bakas na ako sa inyo. Kayo na bahala magbalik. Salamat. Ayan. Guys, yung mga ninyo ha, inunahan kayo ni Darna Alec OFW from our team, BFF Goals Team. Ayan. Rosnick TV at Gandang Honey, shout out sa iyo. Yes, Rosnick TV, unahan mong yakapin sila. Yung isa shout out kong pangalan is from my team, BFF team.
Darna Alec OFW, Gandang Honey, Garadishes with Love, May de la Cruz, and Manay Cecilia Mimaitan. Yan po. So, unahan nyo po yan. Then, i-support natin yung mga nasa, ano pa, mabababang level. Gaya ni Eliza's TV, Kuya Tutu and Kuwait, and Renz Manggubat. Let's go guys. Let's grow. Sabi niya, wala namang walang masamang magmahal ng ibigay mo yung isa, hindi mahirap ibigay, 'di ba? Para lang sa kanila. Malaking tulong 'yun sa kanila para makapag-move din po yung kanilang bahay sa kasi malayong-malayo pa sila sa ibibigay na na yung 1,000 saging na hinihingi ni lolo. Kaya tulungan natin sila guys kasi ganun din tayo noon, 'di ba? Nung nag-start tayo, ang hirap. Oo, saglit lang ha, kay may tawag ako. Hello. Hoy, Butchokoy, may kaistorya ako, doon na lang, kay tawagan ko na lang ikaw. Oo. Ayan. From Darna Alec OFW, Eliza's TV buhay dito sa Taiwan, playing na. Ayan, Eliza's TV. Eliza's TV, yan, si Darna Alec OFW, lumilipad na guys. Ganyan magmahal ang anak ni Ernie Baron, si Darna Alec OFW, from BFF Goals Team. Yan, let's spread the love. Rosnick TV. Hello, Rosnick TV. So, Rosnick TV is 871. So, grade 8 na po si Rosnick TV. I-support din natin siya so that makatulong din tayo sa kanya para siya ay lumapit-lapit na sa katotohanan. Ayan. Sa dami ng saging, minsan si Lolo naging may may amnesia, pati watch hour na di-delay. Ayan guys. Darna Alec OFW, huwag nyo kalimutan tamsa kay host guys. Salamat. Yes naman. Thank you Darna. Thank you tol sa pag-remind sa kaniya sa malipnan baya. Ayan. I-shout out ko ulit lahat ng nandito. Darna Alec OFW, Rosnick TV, Gandang Hani, Eliza's TV, Renz Manggubat, Kristen Tyrus Vlogs, ayan, Garadishes with Love, si Ma'am Filipina Swedish Vlog, Cecilia Mimaitan, Tutu Kuwait, ayan, sino pa? Ang nandito, J.Ann Bachivan Vlogs, ayan, mga Uragon, ang mga Uragon na adididi, ayan, wala na, sila na. Si Uragon, si Alpotero Uragon. Yan. Dito si Alpotero Uragon. Ayan. Rosnick TV at Renz Magubat Dan, nadikitan na po kita. Ayan. Renz Magubat, go. Rosnick TV, thumbs up Dan host. Thank you so much, Renz. Rosnick TV, thank you so much, Renz. Dana daw po sa'yo si Mr. Rosnick TV. Hello ng bonggang welcome. Miss Loren Lel Cusina. Hi, good evening. Magandang gabi. Mas maganda ka pa po sa gabi, Miss Loren. Maraming salamat po sa pagpunta sa bahay ko ngayong gabi. Thank you so much po, ma'am. Wow! A big house from Miss Lawrence. Monica na po ba, Miss Lawrence? Miss Lawrence has a big house na. Kaya, yan, support pa rin natin siya for her WH. Monica na po ba, ma'am? Ma'am Lauren? Para kung Moni na si Ma'am Lauren, guys, lahat ng dadalaw sa bahay niya,
wag natin ano, wag nating i-skip yung harang niya sa bahay niya. Antayin niyo matapos bago kayo pumasok sa bahay niya. Rosnick TV at Lauren Lel Cocina, hello po. Pa-help, hihihi. Loren, ayan guys, shout out guys, note guys, ano, reminder guys, Ma'am Miss Lauren Lel Cusina is money na siya, hindi na siya muni-muni. Money na talaga siya. Kaya, pag dadalaw kayo sa bahay ni Miss Lauren Lel Cusina, please lang, wag nyong wag nyong i-skip yung harang or wag nyong hawiin yung harang niya sa bahay. Tatapusin nyo guys. Sintabo lang guys ang ano dyan eh. Malaking tulong na yan kay Miss Lauren Lalcosina. Sige. Thank you so much ma'am and congratulations po ma'am. At long last, ito na yung sinasabi na mag-harvest na tayo kahit tanim pa ng tanim. At least may inaasahang ma-harvest. Salamat po sa shoutout. Thank you then. You're always welcome, Miss Lauren. Okay guys, dumadami tayo. O yan. Lauren Lal Cusina, dalaw lang po kayo at mag-iwan ng bakas para mabalikan ko po kayo. Sure po yun at babalikan ko po kayo. Yes, of course. Yan si Ma'am Lauren Lal Cusina. Yan. Congrats po ma'am talaga sa at long last naka ka na rin, na money ka na. Sabi ng iba, kami nagmumuni-muni pa lang. Kayo muni na, kami muni-muni pa lang. But it's okay, di ba? Lahat naman nakukuha sa hardship. Kaya, ganun lang ang buhay. Life must go on. Go, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Just enjoy the YT world, guys. Kaya, ayan, help natin si Kuya Tutu Kuwait, Ranch Magubat, and Eliza's TV. Eliza's TV, hello. Are you in or out? 10 million viewers, 14 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. A big shout out to my Sisi there, Sisi Garadishish with love. Hello guys. To my Sisi Gandang Honey, her lang host. Yes po, Miss. Yes, Sisi. Sina-shout out ko ang natin, ang group natin para at least alam. Naka-BG lang sila guys. Ayan. Lauren Lel Cosina, patient lang po at sipagan nyo, dadami din banana. Yes po, correct. Ayan, nagbigay ng tips sa inyo sa mga baguhan, sabi ni Ma'am Lauren. Pasensya lang at sipagan, dadami din ang saging. Pag nabusog si Lolo, stop na yung saging. Hindi na siya hiningi ng hingi, padami na ng padami ang saging mo kasi nagsawa na si Lolo sa binigay mong saging. Ayan. Garadishes with love, padikit naman dyan mga guys at didikitan ko din kayo basta mag-iwan ng tamang bakas. Ayan si Sisi Garadishes with love from BFF Goals Team. Garadishes with love, Gandang Honey, Darna OFWUAA, Darna Alik OFWUAA, May de la Cruz, and Manay Cecilia Mimaytan. That's the BFF goals. Team Dreamers, wala pang Team Dreamers na pumapasok. Darna Alec OFWUAA, hi guys, Gandang Honey. At Lauren Lel Cosina, laki ng bahay, malapit nang makamit ang silver. Yes, it's too big for a 9,000 bananas. Kaya guys, help natin si ma'am para sa kanyang sintabo. Huwag hawin ang harang ng bahay ni Ma'am Lauren. Ayan, sabi ni Darna Alec OFWUAA at Lauren Lel Cusina, playing sa'yo. Ayan guys. Hello. Guys, sa dami ng ano natin ngayon. From Sisi Gandang Honey, 99.4 kanate. Yes, ganun siya kalaki.
Ganon siya kalaki, Sisi Ganda. Aabot din tayo diyan. I-enjoy lang kasi siyempre 'di ba, mahirap kung sa mahirap pero 'pag nakita mo naman na okay na, masaya na din kasi pinaghirapan natin 'di ba? Kaya 'pag kumita na, may muni-muni na, huwag gastahin. Bumili kayo ng mga mai-invest sa sarili niyo, sa pamilya niyo, gano'n. Ayun guys, shout out, shout out. Alputero Uragon, Gian Bachivan. Ayan, nandyan sila. Lauren Lel Cosina, kaya nyo din po yan, tiis lang po at sipag. Yes po, Miss Lawrence. Yan nga ang ano eh, nagsasakripisyo. Sabi ng iba, pag ano eh, may kalyo ka na, may aibag ka pa. Kaya ito na ang sinasabi, sakripisyo talaga. Renz Manggubat, shout out, andito pa ako. Yes, Renz. Renz Manggubat, ayan si Renz, guys. Suportahan din natin si Renz, saka si Kuya Tuto Kuwait. If Kuya Tuto Kuwait, are you in or out? Mag-shout out ka lang po. Alysas TV, ayan. Nandyan si Kuya Tuto Kuwait. Lauren, Ate Lauren, inunahan ka na. Miss Lauren, inunahan na kita, sabi ni Tuto Kuwait. Sisi, gandang honey, matagal na pala bahay mo sis at Lauren. Oo. Kasi ang laki-laki na, 'di ba, 'di ba? Darna Alec OFW UAE, ang laki ng bahay ni Lauren. Ayan. Nakita na nila ang bahay mo. Miss Lauren Lel Cusina. Ayan, lumaki ang kusina niya. Ano na, up and down na yata ang kusina ni Miss Lawrence Lil Kusina. Ayan guys, Kuya Tutu and Kuwait is still in the house. Kindly support him po para at least makaano man lang siya, makausad yung kanyang bananas guys. Si Ranch Manggubat is for striving siya for grade 3. Alyssa's TV is wala. Ano pa si halos kapantay na si Kuya Tuto ng ano niya, ng bananas niya. So, gandang promise Sisi Ganda at Lauren Lal Cosina, payakap maambunan ng swerte mo. Hehehe. Ayan, sige po, mag-iwan lang ng bakas at babalikan ko kayo, sabi ni Miss Lauren Lel Cosina. From Sisi Gandang Honey, yakap kita sis at Lauren Lel Cosina, playing now. Ayan. Darna Alec OFW UAA, may bakas ako Ma'am Lauren. Ayan. I-ano nyo, i-hug nyo siya ng mahigpit, maambunan tayo ng blessings. Maambunan tayo ng laki ng bahay niya. Playing sinigang ng natuna. Yes, yan din plinay ko sa kanya. Sarap magluto. Masarap siya magluto. Siguro ang sasarap ng putahe niya eh. Ayan. Kuya Toto and Kuwait, pinanood mo ba ng tama yung bahay ni Miss Lauren? Hindi mo wag mong anuhin, wag mong hawiin yung harang niya kay barilin tayo ng gwardiya na sa bahay. Lauren Lal Cosina, opo, lahat katas ng YT, lahat ng bahay at lupa at gamit sa bahay, katas ng YT. Wow! So amazing. That's awesome. Congrats, Ma'am Lauren. Ang ganda. Ilang taon ka na sa YT, Miss Lauren? Ilang taon ka na po sa YT? So, Rosnick TV is in the house. Sabi niya, Rosnick TV at Lauren Lalcosina, galing na po ako sa bahay niyo po. Nagugutom tuloy ako sa mga videos niyo po. Ha ha ha. Masarap siya magluto, ang daming putahe. From Darna Alec OFW UAA, mga puntahan ko wala pa nakabalik. Ayan guys. Guys, yung ni Darna Alec OFW, please lang. Wala pa nagsa-shoutout, nagaling na sila kay Darna. Wala pa tol, wala pa nagsa-shoutout. Guys, shoutout kayo pag naanuhan nyo si Tol Darna Alec OFW.
May ayon, Lauren Lal Cosina, sabi ni Miss Lauren Lal Cosina, sige po, balikan ko po kayo lahat mamaya, mag-iwan na lang ng bakas. From Miss Lauren Lal Cosina, yung monthly ko po, $2,500. Wow. Say, bigat na. 7 years na po akong money. Ay, ganon. Kaya pala, ma'am. Congrats po, mama. And more blessings to come po. Ma'am, i-restrict ko lang po itong may numbers mo, ha? Kasi may bagong patakaran ngayon si Lolo na ano. Ayan. Ni-restrict ko lang yung numbers. Sarah Gomez. Dagdag ko si Sarah Sis Lauren. Makamit ang silver. Gandang honey to. Yes. Ninja. Ay, ano po yan? Kapatid niya si Sarah Gomez. 2,566 monthly. Ayan. Sabi ni Miss Lauren, sina 7 years na siyang money. 7 years na siyang money sa YT. So, she earned 2,500 plus in a month. Dollars, ha? Hindi peso. That's dollar. Gandang honey, sabi ni gandang dan na sis Lauren Lel Cusina. Ayan. Ayan, mag-aano siya. So, thank you so much for my 10,000 viewers and 15,000 thumbs up of love to Ate Bicola na ako vlog. Lauren Lal Cusina, opo, binura ko rin po yan kasi bawal nga po. Opo, oh, yes ma'am. Yes ma'am. Ang daming mahigpit si Lolo ngayon kaya medyo tayo, dapat aware tayo lahat. Kaya yung mga baguhan, lagi kong sinasabi ng ganun. Lalo yung may mga emojis, yan, may nadali na na money na siya pero dahil nga dun sa comment ng mga lalo pag nag-LS yung mga emojis, caps lock, emojis, numbers, ayan. Kasi kung mag-aano ka ng numbers, mo na lang, write in words, not in numbers. Mga kauragon, gumasod-gaso daw kamo kung yaon pa kamo digdi sarong. Ayan. Sabi ni Toldar na Alik OFW, ha, okay lang tol, wala problema kahit wala balik. Importante naka-help ako sa kanila, he. Toldar na Alik Adler ko sina may bakas ako sa'yo, Graham de Leche, salamat. Ang sarap ng Graham de Leche, tol. Guys, okay nga, nga naman, tol, it's better to give than to receive. Kaya, yun ang natin, di ba? Kaya, hayaan mo na. Ako nga kagabi, di ba? Di ba, tol, nangisda ako kagabi kasi hindi ako nag-LS. Nangisda ako. Pero sad to say, ang naano ko lang dun sa isang nag-LS, 10 yata yung pinuntahan ko pero yung isa walang sila. May may nagbakas, may nag-ano man sa akin pero as in comment lang pero wala yung Kaya dinilit ko, besides yung comment nila is napunta din sa spam. Tsaka hindi maganda yung comment na into words lang, minsan in one word lang, tapos ang iba sasabihin pa, new friend mo to, padikit, so bawal na bawal, so dinilit ko na lang. Ganon. Basura lang naman na yun eh. So guys, take note guys. Guys, kung kayo tinutulungan kayo ha, lalo sa mga baguhan. Kasi kami dito, nakikita ko kasi kami lahat dito, magkaano na kami, mga tropa-tropa na tong nandito. Guys, sa newly, pag sinabi nilang pumunta na sila, ang babalikan nyo lang po kay Toldar na Alik OFW, ito lang main channel niya. Ito lang, yung Darna Alik OFW UAA. Kay Gandang Honey, ito talagang Gandang Honey ang kanyang main. The rest, kahit hindi nyo nabalikan, basta itong main channel nila meron. Yun lang. Matuto tayong matuto tayong bumalik. Nakita nyo naman na nag-notify sa inyo. So, get it back. Okay guys, yan. Tsaka yung mga comment nyo guys, ayusin nyo ha.
Hindi yung nakita nyo, kumain ng mangga, ang kinoment nyo, ay masarap palang santol, may ganon. Oh, 'di ba? Dapat mag-comment kayo yung angkop dun sa video na napapanood nyo. Hindi yung nag-comment kayo, ilihis pa dun sa ano, lihis pa dun sa nangyayari sa video. Dapat kung ano nangyari sa video, yun ang i-comment nyo. Tsaka i-avoid nyo yung pabalik, padikit sa comment. Kasi, nako, pare-parehas tayo mayayari ni Lulu Whiting. Try sa ano, kumbaga, simple mathematics lang yan, di ba? We have to follow the rules of the YouTube para at least mag-grow tayo. Kasi kung hindi tayo marunong mag-follow ng rules, hindi tayo mag-grow. Laging nasa baba pa rin tayo kasi dumikit ka, hindi tama. Pero inanuhan ka, niyakap ka ng tama. Pero hindi mo siya binalikan ng tama, kaya ang mangyayari, spam pa rin, basura pa rin. Kaya ganun lang ang anuhan natin. Mahalin nyo kami ng totoo at mamahalin din namin kayo ng totoo. Kung sinuportahan ka namin ngayon, support mo rin kami. Hindi kami nagsabi na all your time will be with us. No. I-support mo lang kami, moral support. Nakita namin, nag-support ka. 15 minutes, 30 minutes, it's okay. Malaking tulong na yun sa amin. Basta, wag mo lang gagawin na sumilip ka lang, wala pang seconds or 1 minute lang, lumabas ka na. Oh no. That's a big foul. Okay? Yan, ding ang bato, tamsak dan tol. Thank you so much, tol. Maraming salamat sa suporta. Yan, ding ang bato, siya po si Darna Alec OFW UAA. Filipina Swedish Vlog, sabi ni Ma'am Filipina Swedish Vlog, here lang host. Okay lang ma'am, no problem. From Miss Lauren Lel Cosina, kapag nag-comment po ako sa video means complete po ang support nun. Hindi ko na po ilalagay ang sub or full on like, bawal kasi yun. Kaya nga po, yun nga po ang sinasabi ko kasi ang iba, Diyos ko, akala mo ano, parang hindi na sila babalikan, kailangan pa talaga nilang ano na, ay walang dumating, walang gumanon. Ako ganito ang ginagawa ko. Nangisda ako ngayong gabi. Kinaumagahan, i-check ko yung mail ko. Pag na-check ko yung mail ko, kasi mostly doon pumupunta na, o sino ang yumakap sa'yo, nandoon na. After that, punta naman ako sa YT Studio, titingnan ko yung comments ko. Then may pupunta pa rin ako dun sa likely spam kasi binabasa ko yung comments nila. Pag hindi angkop yung comment nila, 2 words lang or kung ano-anong mga sinabi regarding sa video na hindi naman angkop sa video, dinidelete ko po yun. Pero sinusure ko na ibalik ko sa kanila yun. Ibalik ko sa kanila yung pagmamahal. Niyayakap ko pa rin sila. Ayan. Guys, tutok ko, wait, Christine Tyros, nauna ako. Ayan, Miss Christine Tyros, sabi ni Tutok ko, wait, nauna na siya. From Ding ang Bato, Ding ang Bato, guys, is no other than Darna Alec OFW UAA. BG lang ako, tol lahi. Okay lang, thank you so much, tol. Okay, guys, let's welcome Rhea Bitangkor. Hi po, Madam Host. I'm here po again. Yes po, thank you, Miss Rhea, but I have to delete your message up. Sorry. Nakakapsla ka pa po. Ano po ng, nakalapi ka ba? Nakakapsla ka pa po. Nakakapsla ka kasi po, Miss Rhea Bitangkor. I-avoid po natin yung capslock, ha? Darna Alec OFW, hehe. Here lang ang tol. Sige po, Darna Alec OFW UAA at Rhea Bitangkor, OTW ako sa bahay mo. Yan, Miss Rhea Bitangkor, OTW si Darna Alec OFW UAA sa bahay mo. Oh my God. Pinay Nini Life and UK, hello host, good afternoon. Tamsak Dan host, thank you so much. Guys, let's welcome Miss Pinay Nini Life and UK.
Sabi niya, shout out everyone. Ayan. Guys, newcomers natin sila, Miss Rhea Bitangkor, Miss Pinay Nini Life and UK. Yan, nandyan po sila. I-welcome ng bonggang-bongga sila, ma'am. Thank you so much po sa pagbisita sa akin. And we still have the 15 million viewers. 17 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. Ayan. From Miss Rhea Bitangkor. Okay po, Madam Host. Yes. Sorry, Rhea. Ha, maging maging aware tayo ngayon sa lahat ng policies, rules, and regulations ni Lolo Whitey para at the end of the day, hindi natin maging problema, lalo na kung malapit na tayong kasi ngayon, mga muni-muni pa lang tayo eh. Pag nagmuni tayo, baka magka-problema, kaya we have to follow the rules. Ayan. Miss Rhea Bitangkor at Darna Alik OFW UAE. Hi po, salamat, balikan ko po kayo. Yes. Thank you so much, Miss Rhea. From Miss Lauren Lil Cosina, Renz Manggubat. Okay, balikan kita maya-maya po. Ayan. From Miss Pinay Nini Life UK, unahan nyo ako, medyo busy lang, linis kusina. Ayan. Si Ma'am, si Miss Pinay Nini Life in UK, medyo busy pa yan pag ganitong oras, kaya ayan, naglilinis pa siya ng kusina. Ayan, Pinay Nini Life in UK. Ano po kasi may mga bawal na naman ngayon na kami sa rules niya, na bawal yung mag-comment ka ng kasi alam niya na, natitrace na niya kung ano yung mga pinagsasabay natin, yung mga dikit, yun. Dapat may sarili tayong parang magic word natin paano sabihin na kasi ang iba nagko-comment doon sa mga videos na pabalik, dinikitan na kita, new friend here, ganon. Tapos pagdating naman po sa LS, para naman po respeto, por favor naman sa nag-ELS sa host, kahit sa inyo kasi magiging feedback din siya ng YT, yung avoid yung mag-comment ng numbers. Kaya kung magko-comment kayo ng numbers, isulat nyo na lang in words. I-avoid yung caps lock, i-avoid yung mga emojis, saka i-avoid yung mga word na natitrace na ni Lolo Whitey na ayan, ibalik, idikit, ibalik. Yan, ayaw na niya na yan. Alam niya na ni Lolo. Ayan, Lonen Lel Cosina, Rhea Bitangkor, hello po. Ayan, from Darna Alik OFW UAA at Rhea Bitangkor playing Tisong birthday. Darna Alik OFW UAA at Pinay Nini Live in UK playing na. Ayan. Inunahan na kayo ng anak ni Ernie Baron na si Darna Alik OFW. Ayan. Pinay Nini Life in UK. Namuni ka na po, ma'am. Madam. Nandyan din po naka-video si Lapo Vlog. Si Pinay Swedish Vlog na naka-video sila. Gandang Honey. Garadishes with Love. Ayan. Tol, okay na ba yung channel ni May? Ayan. From Miss Rhea Bitangkor, Darna Alik OFW UAA, salamat po. Balik po ako sa iyo. Yan. Yan si Miss Rhea Bitangkor. So, ilan ang banana mo, Miss Rhea? Miss Rhea, ilan ang banana mo? Pinay Nini Life and Yuki talaga, hosan mo na basa yan. Gusto ko din basahin no. Salamat. Di ko alam. Doon po kay marami po pag naka-attend ka na po ng ni Ma'am Ingrata tsaka nila DJ May Bulos Vlog. Marami po doon yung mga sa tutorial. Doon po namin nalaman yun kasi kagabi galing ako doon. Yung about naman doon po sa mga comments ang tutorial ni Madam Ingrata.
kung paano tamang mag-comment, gano'n. Kasi siyempre tayong lahat nag-e-LS, so kailangan din natin malaman yung mga gano'n kasi para mai-share din natin sa mga yung mga viewers natin lalo pa 'pag baguhan sa YT. Kaya dapat maging aware tayo. Good. Tatawag sila. Confirmation salita. Ayan. Ayan na. Pinay. Ayan. Tuto Kuwait, Tria Bitangkor, nauna na ako. Ayan, si Kuya Tuto humahataw. Si Kuya Tuto kasi, ang ano niya, ang banana niya, guys, ano pa talaga, kulay green pa, hindi pa nag-yellow, kaya kailangan natin siyang tulungan. Tsaka si Renz Manggubat, ilan na ang kulang mo for grade 2? Ay, grade 3 para si Renz. Renz, where are you, Renz? Alyssa TV, are you still here? Mag-shoutout ka kayo. Ang dami na nila para matulungan ka. Tuto channel. 16, bakit isa pa lang? Kuya Tuto, salamat mo. Ria Bitangkor, Tuto Kuwait, salamat mo. Balik po ako. Yan. Madam, bawal po mag-message ng number po. Yes, hindi talaga pwede. Kung magko-comment ka talaga ng number in words, hindi in numeric. Numerics, bawal talaga, oo. Ayan. Pinay Nini Life and UK. Gusto ko malaman kung saan nila nabasa. Salamat to. Salamat. Nagpunta sa mansion ko. Ha, ha, ha. Thank you so much. Ayan. Di ba? Rhea Bitangkor, 478 po banana ko. Ayan. Grade 4 pala si Miss Rhea Bitangkor. Yan, ganon. Yan ang tamang pagsagot ng numero kung magbibigay ka ng numero. Ayan. Kaya, guys, sa mga newcomers, newbie, mga baby pa dyan sa YT, ayan na, nag-share na kami ng info na nalaman din namin sa mga mga bigat-bigati na YouTubers na may mga 10 million na silang saging. Iinom ako kasi natuyo ang lalamunan ko sa kadadaldal. Ayan, guys. 12 billion viewers, 710 thumbs up of love to Ate Bicolana Vlog. Maraming salamat sa inyo. Ayan, stay lang tayo, guys. Hello, Manay Cecilia Mimaytan. Nain ka na, nag-irikot-ikot ang wifi ni Manay Cecilia Tan. Si Manay Cecilia Tan, ano namin yan, relative siguro ang asawa niya kay Chingchang China. Oh, hello, Makoy Santos Vlog is in the house, guys. Let's welcome Mr. Makoy Santos Vlog. Hello to you. Welcome to my LS, Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan na, let's bolt in na. Mr. Makoy Santos Vlog. Oh, si Mr. Makoy is, Monica na Mr. Makoy? Ayan, sabi ni Miss Pinay ni Life UK, puntahan nyo lang ako. Linis lang, nag-hover. Okay lang po. From Mr. Makoy Santos Vlog, salamat host, tamsak sa host. Thank you so much para sa mga tamsak nyo at sa mga hindi pa nagtamsak kay host, itamsak nyo na ako. Mr. Makoy Santos Vlog, hindi pa, need ko watch hour. Oo nga, yun ang mahirap. Pero okay lang, at least wala ka ng problema sa bananas.
sa WH na lang mag-focus. Sige, magtulungan tayo sa WH natin. Hay, Diyos ko kami, wala pa sa katotohanan, Mr. McCoy. From Darna Alec OFW UAA at Pinay Nini Life in UK playing karaoke fun time. Ayan, from Miss Rhea Vitangcor, Makoy Santos Vlog, hi po. Ayan. Mr. Makoy Santos Vlog, tulungan nyo ko. Tulungan nyo ako. Opo, okay lang po yun, Sir Makoy. Magtulungan na lang tayo sa watch hour talaga kung ano. Ayan. From Mr. Makoy Santos Vlog, Rhea, unahan mo ako. Yan, yakapin nyo yan. Legit yan. Yan lang yata mo. Si Mr. Makoy Santos, okay pong kaibigan siya. Very supportive din siya. From Darna Alec OFW UAA at Makoy Santos Vlog, OTW playing kita. Ayan. From Mr. Makoy Santos Vlog, unahan nyo ko guys. Babalik ako. Ayan. Darna Alec OFW UAA, lahat ng dito kay host, play ko. Ayan, ipi-play daw kayo ni Tol Darna Alec OFW. Anak siya ni Ernie Baron. Pag may gusto kayong malaman, magtanong kayo sa LS ni Tol Darna Alec OFW. Nag-ELS din po yan. Ayan, nag-ELS din po guys si Darna Alec OFW, Gandang Hani. Si Gara This is with Love na hinto dahil super busy, very strict ang bossing niya sa opisina. Yan, ako, si Manay Cecilia Mimay Tan, ayan. Oh, Sarah Gomez Herlang Te, yan. Sarah Gomez is Gandang Hani. Kung wag kayong didikit kay Sarah Gomez sa kasi pang support lang yan sa ni Gandang Hani. Yung Gandang Hani ang puntahan nyo guys. Nag-LS din yan. Dapat ngayon may LS siya pero sobrang may bisita yata yung boss niya kaya hindi siya nakapag ngayon. From Mr. Makoy Santos Vlog, Dana daw siya. From Mr. Makoy Santos Vlog, Rhea punta na ko. OTW na siya, Miss Rhea Bitangcor. Miss Rhea Bitangcor, taga saan ka? Rhea Bitangcor. May mga Bitangcor sa Albay. Daraga Albay. Are you from Bicol? Ayan. Rosan Adams. Nakabidyo si Rosan Adams. Renz Manggubat. Shout out mga guys. Ayan. Si Miss Rhea Bitangcor is in South Korea. Annyeong sayo. South Korea. Sa Pinas po ba? Opo, sa Pinas. Taga saan ka dito sa Pinas, Miss Rhea Bitangcor? Ayan, guys. Ayan, magmahalan kayo, guys. Ayan. Si Kuya, ano kaya? Ayan. Ayan, Rhea Bitangcor, Mr. Makoy Santos Vlog. Salamat po. Balikan po kita maya-maya. Yan. Pag dinikit kayo, nag-shoutout dito, mga ilang seconds lang bago nyo ananta para hindi kayo magbungguan. Ding ang bato, here pa rin. Thank you so much, Tol. Ang Ding ang bato, yan, kapatid ni Darna Alec OFW, Ding ang bato. Oh, Cavite. Talaga? Oo nga. May taga Cavite na Bitangcor, katropa ko sa BGMP. Bitangcor ang apelyido. Darna Alec OFW UAE, inom tubig na with lemon tol. Wala ngang lemon tol. Ito, mainit na tubig. Gusto, na tubig, yung lukewarm. Masakit sa lalamunan. Ayan. Hello to my 13 million viewers. Salamat sa pagpunta. From Ma'am Filipina Swedish Vlog, here nandito pa rin daw siya, nag-stay pa rin sa akin. Pasay natabi manay. Anan.
Here pa rin daw si ma'am. Oh, Manay Cecilia Mimaytan. Pasay na tabi manay. Ayan. Nawala nit ko. Mas kaskas paandod ko. Ay, iyo nga ni. Ayan, na ano daw, oy guys, sorry daw si Manay Cecilia Mimaytan. Nagwala-wala daw, umikot ng umikot hanggang sa nahilo ang kanyang wifi. Kaya, ito, nakabalik na naman siya. Kaya, ayan. Manay Cecilia Mimaytan, ika na sa natabi ang bahala magbaralik sa indang harong ta. Nagpara shoutout sinda sa iyo kanina. Kaso sabi ko ba di ang internet mo ang ano na naman. Aha. Promise Pinay Nini Life in UK. WH na lang kulang. Yes, go for that. We have to work on WH Miss Pinay Nini Life in UK. Kami, ako grade 7 pa lang. Ayan. Si Chug TV. Chug TV? Iyo da iba. Ayan, Chug TV. At yan na, Chug. Ngunyan ko pa sa nakahiling ang halaw mo. Isurat ka. Chug TV. At yan. Chog TV manay, suklian mo man daw ako, pigalat ko baga, haha, iyo, dai pa ako makasukli ngunyan tabi ta, nag-ILS pa baga tabi, noy, uro at yan, noy. Sagkod ta matapos na so, kuyan ko. So, LS, iyo. Ayan, Chugs TV guys, is from Bicol, Trupang Uragon, grade 2. Kulang siya kisiyam para sa grade 3 guys, baka ni men. Guys. Ay, iyo. Pighanap ko kaya so ano mo bakas mo dai akong nahiling noy. Kaya dai ka na balikan. Sige, ta isurat ta na sa na ikaw noy. Ta dumanon ta ka at yan. Saglit lang. Nalubat kaya susaro kong tab. Saglit sana. Ayan. Cecilia Mimaytan at yan tabi sa mga utang ko. Mamaya na daw yung mga utang niya sa inyo babayaran ni Manay. Kasi na nahilo-hilo ang wifi niya. Chugs TV dahil naku nag-message ta mapagalon. Ay, hindi pwede. That is not the good idea. Noy, Chug TV, you have to comment regarding dun sa napanood mo na video. Kaya masabi ka dahil nagbalik, wala kang bakas eh. Kahit pa may yan, dahil nga sa akin nag-notify, warang notification sa akin na. Kaya, sorry, pero at yan, i-play ta ka. I-play ko kita para laagang ko ikaw kipula. Okay. Miss kay Manay Cecilia Mimaytan, at Chugs TV. Ayan, Chugs TV. Taga Bicol man si Manay Cecilia Mimaytan from Legazpi, Albay. Nandyan din si Portererong Uragon at si Jayan Batchivans vlog. Ayan. Mag-comment ka kasi masabi ko warang nagbalik. Kaya 'di ba ang sabi, tamang nood, tamang bakas, tamang topic. Yan guys. Yan ang gibuho nato, mga kauragon. Ayan. Kasi pag nagbakas ka, at least maningil ka man, aram ninda na yaong ka. Kaya suratong ko ang pangaran mo noy. Ayan. Rhea Bitangkor, hello po Cecilia Mimaytan, unahan nyo po ako, asahan nyo balik ko, ayan. Ayan. Nandyan si Darna Alec OFW, Garadishes with Love, Gandang Hani, May de la Cruz, Manay Cecilia Mimaytan, and at your service, Bicolana ako vlog from BFF Gold State.
Hello also to all the Team Dreamers. Magandang gabi sa inyong lahat. I'm gonna have to shout out the Team Dreamers of Miss Mariel Valderrama. Pinay Mini Life and UK. Hello, hello, sabi ni Miss Cecilia Mimaitan. Ayan guys, magmahalan kayo guys. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan na, si Renz Manggubat, where are you? Pira, ilan na ang ano mo? Ilan na lang ang kulang mo? Guys, ayan, manay maaramon mo kung pigpakol sukampa. Manay, maaraman mo kung pigpakol sukampana tatamay notify baga sa Gmail mailim mo ito, diba? Oo naman. Gabos man, basta nagyakap sa imo, nagdukot sa imo, maaraman mo ta may notification talaga sa ano sa Gmail. Pero pag daiyaon yan sa spam, sa message, sa spam nandoon. Yaon sa spam sinda. Ayan. Pag ano, pag hindi tama yung pagkaano nasa spam. Nasa spam. Ayan, Rhea Bitangkor, Atuto Kuwait, na spam po ang message nyo. Miss Rhea Bitangkor, basahin mo kung angkop dun sa video mo yung ano, sa video yung message ni ano, yung message ni Mr. Toto Kuwait. Guys, reminders guys, may mga ano, doon sa mga baguhan na grade 1, kinder, grade 1, grade 2. Ayan, kasi sila pa yung medyo tagilid pa pagdating sa ano yun, sa yakapan. Guys, pag ano, pag yayakap kayo, piliin nyo yung mga short, pinakamaiksing video nila, di ba? Ulit-ulit ko sinasabi, pinakamaiksing video nila. Panoorin nyo siya ng buo. Panoorin nyo ng buo. Pagkatapos saka kayo magtape, sa kanyo mag-comment na kayo, naka-ready na ang comment nyo, i-type nyo na. Then, bago matapos ang video, i-click nyo na yung comment nyo, pero yung ano nyo, ang pag-topic ninyo, antayin nyo na matapos. As in, seconds lang eh. Seconds lang, bago nyo tapikin yung ano, yung pulang manok. Ayan. Ria Bitangkor, okay naman po, pero nasa spam po siya. I-check mo siya. Di ba mayroon dun delete or ano nga yun? Saglit, tatingnan ko sa YT Studio para ma-explain ko sa inyo. Mhm. Dashboard. Comments. Likely spam. Ayan. Sa ayan, may check, may delete the ka-report, di ba? Ayan. Miss Rhea, okay naman yung ano niya, di ba? Comment sabi mo. Para babalik siya, para babalik yung topic niya sa'yo. Di ba dalawa ay tatlo yung nasa line. Yung check na ibig sabihin okay, tsaka yung delete, tsaka yung report, yung parang may flag. Yan, i-check mo na lang siya kung okay lang naman para babalik siya. Kasi ano din naman yun eh, para sa comment din naman, sa comment lang naman mag-aano yun. Chugs TV Rhea Bitangkordan. Gaya sa akin ngayon, may nag ano sa akin, may dumikit sa akin ngayon pero nasa spam. Tapos spam pa yung message niya. Ingat tayo guys, huwag tayong maging tamad sa pag-comment para yun lang naman ang aanuhin nyo. Yun lang ang ano natin dun guys, yun lang yung tanging makakapag ano tayo sa kanila.
Hindi puwedeng hindi kayo magbakas, kasi paano kayo babalikan bago sasabihin niyo 'pag nagkita ulit kayo ano, hindi. Kasi itama niyo lahat yung ginagawa niyo para ano, lalo dun sa mga baguhan. Bakit hindi tumataas si ano, si Kuya Tuto, ano ba ang nangyayari dito na hindi tama yata ang ano dito? Kuya Tuto, ayan guys. Ayan. Korea din kayo, okey po, nasa Korea din kayo, yan, nasa Korea siya, South Korea si ano, Chugs TV, nasa Korea siya, South Korea. Ikaw nasaan, nasa northern ka? Ayan, salamat Chugs TV, babalik po ako mamaya. Miss Rhea, anuhin mo yun ano, kay Kuya Tuto, kay anuhin natin. Kuya Tuto ko, wait, where are you? Mhm. Darna Alec OFW at Makoy Santos Vlog, playing aso naming idol. Yan. Mr. Makoy Santos Vlog, who are you? I must still have the 13 million viewers. Thank you so much. Ayan. Darna Alec OFW at Chugs TV. Hi. Ayan. Reminders naman tayo, guys. Ika ng Chugs TV. Huwag kang magtamad, huwag kang magsabi na ano, nakakapagod mag-comments kasi hindi tayo mag-grow kung isang step pa lang pagod ka na. Mag-comment ka. Mag-comment ka, Noy, para mabalikan ka talaga. Tsaka, ang i-comment mo, yung naaayon dun sa video na pinanood mo. Kasi alangan naman na, nag-ano ka, ang tawag dun. Ang pinapanood mo, kumakain siya ng ice cream. Pero yung kinoment mo, kumakain siya ng halo-halo. Di siyempre babasura siya ni Lolo kasi hindi tama yung comment mo. Kumain ng pinya, mangga ang sinagot. Playing all to me, it's dirty. Ayan na, sabi ni Darna Alec OFW at Chugs TV, playing all to me, it's dirty. Ayan. Sinasabi niya yung ano, yung pinapanood ni Toldar na Alec OFW. Ayan. Big shout out to my 13 million viewers. Darna OFW, Gandang Hani, Garadishes with Love, May De La Cruz, Manay Cecilia Mimaitan from BFF Goals Team, Team Dreamers, hello, big shout out. Tropang Uragon, Chugs TV, nandiyan siya, Jayan Bachivan, supportererong Oragon, yan. Mga nandito pa sila. Miss Rhea Vitangcourt, Filipina-Swedish Vlog, nandito pa rin siya. Kuya Tuto Kuwait, Renz Manggubat, Mr. Makoy Santos Vlog, Lauren Lel Cusina, nandito pa siya. Okay. Miss Pinay Nini Life and UK, still in the house. Roll call tayo. Ding ang bato, Sara Gomez, still in the house. Thank you so much for the support, guys. Renz Manggubat, nandito pa siya. Ayan. So, also Rosan Adams, na naka-BJ lang si Rosan Adams. Ayan. Darna, ayan, Ding ang bato, BG pa rin isa. Okay, thank you so much, Tol. Yan. Chugs TV, OTW po, Darna, sabi niya. Darna Alik OFW UAA, may bakas ako. Ayan. Ayan na. Tol, papuntahin mo sa tutorial ko. Yes. Ayan, guys. Guys, kayakap nyo na si 'di ba? Inano nyo si Darna Alec OFW. May short video siya doon about the tutorial.
Panoorin niyo 'yun at magsulat kayo. O magsulat kayo gaya sa amin nagsusulat kami para at least malaman niyo kung bakit at paano. Promise Pinay Nini Life and UK, kung may anino kayo, advice ko lang, lagyan nyo kahit isang video lang kasi pag walang video pa, pagpunta nyo sa ibang YT, bawasan ng sub ang pinapasukan nyo. Yes po, totoo. Totoo po yan, Ma'am Pinay Nini Life and UK. Kasi ang ano nga ngayon is kailangan yung mga ano yan, yung mga shadow na yan, eh kailangan may isa at may kahit isa ngang o dalawang ano, nakadikit sa kanya. Ayan. Darna Alec OFW UA, pag okay naman comment, pwede mo i-check kayo mag-delete. Sayang kasi kayo mismo alam nyo if comment hindi pwede. Hehehe. Tama yan. Tama. 'Di ba? Yun ang sinabi ko kay Miss Rhea kanina. 'Di ba? Tumpak yung comment ni Kuya Tuto Kuwait sa kanya. Although napunta sa spam. So, ikaw ang bahala niyan. Either i-delete o ano. I-delete or i-okay mo siya. Pero para sa akin, kung tumpak naman dun sa ano ang comment ni Kuya Tuto, i-check mo para babalik siya doon sa pinaka-comment. Ayan. Pinay Nini Life in UK, kung papasok din ang mga anino nyo sa nag-LS na walang video, bawasan ang nag-LS ng WH. Yan ang totoo. Yes po, Ma'am Pinay Nini Life in UK. Kaya kailangan talaga may ano siya, may video. Or may nakasub. Or may nakasub. Kasi parang ano lang din naman yan, Miss Pinay Nini Life in UK, parang tao din siya. Parang ako noon, 2015 ako nag-start ng YouTube nang dahil sa kampanood ko kay Rafi Tulfo. Gumawa ako ng account ko, kaya makikita nyo, nag-start ako sa YTs, October 2015 pa. Nood lang ako ng nood. Tapos nagko-comment ako sa mga ano nila, sa mga videos, ganun. Hanggang sa ito na, pinalitan ko na ng name ko na Bicolana Ako Vlog. Ayan. Ayan. Darna Alik OFW at Pinay Nini Life and UK. Need pala ng vid sa nag-LS video. Ayan. Tol, okay lang may kasi parang tao din naman kasi yan, yung mga anino nyo. Basta may ano ka, di ba ikaw mayroon ka namang may subscriber ka dun eh. May nakadikit sa'yo dun eh. Okay lang yun kasi ang ano nun, parang lumalabas na halimbawa ako, hindi ako YouTuber. Parang gumawa lang ako ng account para makapanood lang ako sa mga video sa YouTube, parang ganun. Ayan. Lauren Lal Cosina, dito pa rin po host, kikinig-kinig lang po. Yes po, Miss Lawrence yan, si Miss Lawrence po, kwento niya sa amin na 7 years na siyang namoni. Ang kinikita niya, sinabi niya sa amin is 2,566 plus dollars. Ay, hindi, $2,566 a month ang kinikita ni Ma'am ni Ma'am Lauren Lel Cosina. Tsaka, ayan, oo, ni Ma'am Lauren Lel Cosina. Cecilia Mimaitan, balikan ko muna sila Manay. Sige po, okay lang guys, okay lang Manay. Chugs TV, maurag Manay, si Boss Karipa. Si Boss Karipa. Joshua Domen, hello Ate Lana Jomsto. Puffy K, yes. Ayan, from Jumel Ramos Channels Academy. You welcome Joshua Domen. Hello to Jumel Ramos Channel. Ayan. Joshua Domen, padikit. Ano ka ba naman? Jumel, don't use the word dikit. Payakap na lang ang ano. Ayan. Mag-tutorial ka kay Darna Alec.
Pinay from Miss Pinay Nini Life in UK. Darna, no, yung anino mo, lagyan video kahit isa lang, hindi yung LS, kailangan mo may video. Oo, isa lang. Togs TV, Josh Domen, Tara. Ah, i, Joshua Domen, ilapag mo yung pangalan mo. Si Jumel Ramos channel yan. Ito, Jumel Ramos channel. Inubo ako. Chugs TV. Chugs TV. Unis yung pangaran ni Joms. Ayan o. Binaba ko. Jumel Ramos channel. Ayan. Ayan. Joshua Domen. Patamsak si Ate Lana. Pinay Nini Life and Yoko. Sorry guys, work muna. Ha ha ha. It's okay ma'am. Thank you so much po. Dinalaw niyo po ako sa LS po. Maraming salamat po. Ayan. From Miss Lorraine Lel Cusina, Renz, mangubat, tinapon po ni Lulo ang comment mo. Ang sarap. Renz, guys, listen. Ayan. Makinig tayo ha. Di ba sabi ko, ang tagal kong sinasabi, for how many times na nagre-remind ako na if you're gonna have to comment, not in 2 words, not in 1 words. Damihan mo naman ang comment mo. Yan, ano ang masasabi mo? Kasi tingnan mo, binasura ni Lolo. Chugs TV. Chugs TV, buat ka talaga, Chugs TV. Mabaho siguro to tinapo ni Lolo. Ayan. Rhea Bitangkor at Joy12 Channel at Darna Alec OFWUA. Tapos na po ako sa inyo. Ayan, done na sila. Sino ito at Joy12 Channel? Joy12 Channel. Bago to? Miss Rhea, saan mo nakuha ito sa Joy12 Channel? Baka ano nila yan? Hello, shout out at Joy12 Channel. Pinoy Nini Life and UK. Unahan niyo ako para magbigay ko ang pagmamahal ko sa inyo. Ayan, guys, 'di ba? Magtatrabaho na po si Miss Pinay Nini UK. Kaya mag-iwan na lang kayo ng tamang tapik, tamang bakas para mabalikan niya kayo. Miss Pinay Nini Life and UK, before anything else, don't forget my thumbs up of love. Ayan. Thank you so much for supporting me on my LS everyday. Thank you so much, guys. Darna Alec OFW at Joshua Domen playing Ikaw na Bahala Folk Dance 2019 Pugaan, Iligan City. Oh my God. Joshua Domen. Tinulungan ko siya. Joshua Domen. Iba ito. Joshua Domen. Okay, welcome to my channel. Sorry. 9 subscriber. Sino ba ito? 9 subscriber. Ayan si Joshua Domen. Ayan. Mahal ko may-ari ng account. Joms to Ate Lana, sinuportahan natin. Joshua Domen, mahal ko may-ari ng account. Joms.
to Ate Lana, sinuportahan natin. Okay, sige. Salamat. Thank you so much. Pinay Nini Life and UK host, hindi mo ba nabasa yung una kong message? Haha, isa lang po ang maibigay ko sa'yo na tamsak. Haha. Miss Pinay Life and UK, sorry. Hindi, mag-backread ako mamaya. Hindi. Thank you so much Miss Pinay Nini Life and UK. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagmamahal na binibigay niyo sa akin. At ayan, si Joshua Domen, oo, ako to Darna. Ayan, gandang honey is still in the house. Sarah Gomez is here lang, sabi niya. Ayan, Diyos namin, oo, ako to Darna. Joms, ano ka ba? Naluluka kami sa'yo. Ang dami-dami mong account. Alin ba ang totoo dyan, Joms? Rhea Vitancor at Makoy Vlog, tapos na po ako sa'yo. Ayan. Shout out, Mr. Makoy Vlogs. Makoy Santos Vlog. Hello, hello. Promise Pinay Nini Life and you kahit hindi mo ako mahal kita. Allah. I'm Miss Pinay Nini Life and UK. Mahal na mahal po kita. Sorry. Sorry talaga, hindi ko, na ano ko lang siguro, ma'am, nalagpasan ko lang po yung message mo kanina. Sorry ha. Pero alam ko naman na love mo ako kasi love din kita. Joshua Domen pa support to BF ko. My God, Maria Mercedes Marimar. Maria Mercedes Marimar. Joms. Ayan na. Papa Ball daw yan ni Joms. Si Joshua Domen. Kaloka to si Joms. Ayan. Ayan. Joshua Domen. Itamsak mo si Ate Lana. Magtamsak ka. Kami ang kikilati sa'yo kung papasa ka kay Joms. Ayan guys, i-shout out ko po ulit. Nandyan po kasamahan ni Jomel Ramos channel from Jomel Ramos Academy, si Joshua Domen. Ayan. Thank you so much. Thank you so much sa pagpunta. Shout out din po kay Miss Pinay Nini Life and UK. I love you so much talaga, ma'am. Sorry po kung hindi ko nabasa ang message mo, but I still love you, madam. Thank you. Miss Ria Vitangcor, nandito pa rin. And then from BFF Goals Group, ayan, yung team ng BFF Goals, Darna Alec OFW, Gandang Honey, Garadishes with Love, May de la Cruz, Manay Cecilia Mimaytan, and at your service, Bicolana Ako Vlog. Yan. From Trupang Oragon, nandyan po si supportererong Oragon, J.An. Bachivan. Ayan. Tropang Oragon din kami ni Manay Cecilia Mimaytan and Bicolana Ako Vlog. Ayan po, nandito po sila, Josa Domen, Pinay Nini Life and UK. Ganon ako magmahal, host. Tamsak muna bago comments. At ganon din sa mga giwatch ko na mga videos, may tamsak talaga. Thank you so much. Maraming salamat po talaga, Miss Pinay Nini Life and UK. Mamaya makikita mo ako sa bahay mo. Manonood ako ng isang video mo. Piliin ko yung pinakamahaba mong video. Piliin ko yung pinakahaba mong video para makabawi ako sa Pinay kasi nalagpasan ko yung misis. Sorry talaga. Pinay Nini Life and UK ho. Sorry, work muna. Dito lang ako video. Yes, okay lang po. Okay lang po, Miss Pinay Nini Life and UK. Take your time po. Alam na po, naintindihan naman po namin yan na iba po yung oras natin. Kaya, go lang po tayo.
intindihan, suportahan, magmahalan tayong lahat. Ayan. Pinay. Mini Life and UK. Ayan, ipi-play kita mamaya. Makikita mo ang bakas ko doon. Mamaya, ayan. From Darna Alec OFW UAA at Pinay ni Life and UK, salamat sa tips. Yan din ginagawa ko. Ayan. Ay, anak ni Ernie Baron, Darna Alec OFW, guys. Joshua Domen, pa-jacket ka na ate. Joshua Domen, nag-ano muna ako, hindi ako ng jacket ngayong araw. Alam mo kung bakit? Baka matapik ako ni Lolo kasi yung community ko puro blue. Kaya next time na lang pwede. Next time na lang para ano muna natin yung ano ni Ate Lana. Kay wawa man si Ate Lana pag natapik ni Lolo. Ha? Next time na lang. Tuto ko, wait, BG muna ako. Yes po, Kuya Tuto. Ilan ka na ba, Kuya Tuto? Dumami ka ba? Ayan, nag-17 siya. Ayan. Yan, si Kuya Tuto kasi baguhan pa lang, guys. Tulungan nyo siya, kahit naka-BG siya, bigyan nyo siya kasi mamaya mag-ano din naman siya, magbalik siya. Kuya Tuto, yung pag-message mo po, hindi dalawang words, sa damihan mo po ang pag-comment. Hindi lang yung masarap. Ayan. Kung ano yung masasabi mo dun sa video na ano, basta damihan mo, hindi lang isang salita or dalawang words. Dami-damihan naman para at least pasok. Na-spam daw po kasi yung ano, yung comment mo dun kay Miss Rhea Bitangcor. Yan. Although tama naman po yung ano, tsaka yung kay Miss Pinay Life and UK pala na basura. Ayan, nandito naman si Literally X. Gandang Honey is here. Yes, Gandang Honey is here. Thank you so much. Rhea Bitangcor, nadalaw ko na po yung mga dumalaw sa akin. Salamat po. Ayan. Rhea Bitangcor, inunahan na po kita, Kuya Tuto. Kuya Tuto ko, wait, inunahan ka na daw ni Miss Rhea Bitangcor. Ikaw na ang bahala. Darna Alec OFW, logo mo na tol. Logo mo na tol. Anong logo? Logo o luto? Ligo pala. Ayan. Promise Pilipinas Swedish vlog host. Exit na muna ako ha. Charge ko muna ang phone ko. Palubat na. Sige po ma'am. And I'll try my best po para madalaw din kita mamaya sa LS mo. Guys, sa lahat ng yumakap kay Ma'am Pilipinas Swedish vlog, mamaya po, Philippine time is 1 a.m. in the morning sa atin. LS po ni Ma'am Pilipinas Swedish vlog. Iwan ko lang sa inyo na taga ibang lugar, ibang ibayo, ibang karagatan, kung anong oras sa inyo ang 1 a.m. Pinas time. Yan po ang oras ng LS ni Ma'am Pilipinas Swedish vlog. Suportahan din natin sila, guys. Promise Pinay Nini Life and UK, no problem Darna. O ayan. Darna, no problem, sabi daw ni Ma'am Pilipina Nini Life and UK. Miss Pinay Nini Life and UK, dito pa po ho. Dito pa host. Okay lang po. BG-BG lang. Malaking tulong na yan sa akin. Ayan na ang boss ni Gandang Honey, si BVG, UGTY. Tamsak na yung tatlong dito, te. Thank you so much. Gandang Honey. Yan, from sa team ng BFF team. Gandang Honey is still in the house, guys. Don't forget to hug her. Then, Gandang Honey will hug you back later. Pinay Nini Life and UK, nag-LS din ako but not today. Yes, ma'am. Nakabel ka po sa akin. I attend your once siguro or twice. Kaya sige, mag-LS ka po at pagkatapos ibato ko sa iyo. Pilipinas Swedish vlog. Thanks, host. Thank you so much. My pleasure po, ma'am, sa pagpunta mo sa LS ko. Dumalaw ka naman for the second time sa akin na suportahan mo at nagka-timingan ng oras natin. Maraming salamat po. And sana po lumabas na si baby. Lumabas na si baby o kaya na ano pa si baby na
na ano, naaaliw siya kasi ka-ALS mo po, ma'am. Ayan. Nandiyan na si Jomel Ramos Channel. Ate Lana, mamahalin ko si Joshua Domen. My gosh. Ayan na. Rhea Bitangkor, Pilipinas Swedish Vlog. Hi po. Yan. Ano, mag-i-exit na siya, ano, Rhea Bitangkor. Miss Rhea Bitangkor, unahan mo na lang po si Ma'am Pilipinas Swedish Vlog. Magcha-charge na kasi yan ang phone kasi by 1 a.m. Mag-aano na siya, 1 a.m. mag-ALS din siya, yan. Punta tayo sa kanya. So, it's 11 p.m. in the evening here in the Philippines. So, by 1 a.m., so 12, 1, so 2 hours more to go. Mag-ALS na siya. Kaya unahan na lang po si Ma'am Pilipinas Swedish Vlog. Ayan. Jumel Ramos Channel, I love you, Ate Lana. I love you more, Jumel Ramos Channel. Rhea Bitangkor, okay po. Okay po, ayan. Jumel Ramos Channel, support Joshua Domen. Guys, support Joshua Domen. Hello? Hello? Oh, ah, ay, ka na bahala. Sige, sige. Kaya nagla-live streaming pa ako, bunso. Okay, bye-bye. Ayan. Miss Rhea Bitangkor, Jomel Ramos Channel, hi po. Ayan. Yakapin nyo si Jomel Ramos Channel. Hindi lang niya nagmamahal ng isa, kundi 5. Yes, Gandang Honey is in the house. Gandang Honey, hello. Hello to you, Sisi. Ding ang bato, ligo muna ako. Dami mo bisita, tol. Yes, tol. It's a big, big blessings. Thank you so much for all the support. Yan guys, maraming salamat. Ayan, si Ding ang bato is no other than Darna Alec OFW, ang anak ni Ernie Baron na punong-puno ng knowledge. Pinay Nini Life and UK, from Miss Pinay Nini Life and UK. Shout out everyone. I love you, Miss Pinay Nini Life and UK. Guys, nandito na the very supportive Manong Jokle. Dikitan banyo. Ako, mag-iwan lang kayo ng bakas. Manong Jokle, I have to erase your comment. Huwag na po yung dikitan. Ayaw na ni Lolo ng dikitan. Gusto na daw yung yakapan. Jomel Ramos Channel, bigya. Ayan na si Manong Jukle. Welcome to you, Manong Jukle. Ayan guys. Welcome to my 20 million viewers. Maraming salamat sa inyong lahat. Guys, we have to support Kuya Tutu and Kuwait. Joshua Domen. Nandyan pa sila guys. Then Renz Manggubat. Hindi ako iniwan ni, siya yung pinaka-first na dumating sila. Tsaka yung sa BFF time, then the Jumel Ramos Academy. Ayan. Shout out sa tatlong group na naandito from Team Dreamers. Big shout out sa inyo guys. BFF Goals Team, shout out. Jumel Ramos Academy, big shout out to you. Maraming salamat sa pagpunta dito. Yan, mahal ko kayong lahat. Padaba ko kamo mga panlangga. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo. Miss Manong Jukle, shout out dyan. Manong Jukle, dinilit ko lang po yung message yung po kasi may something na hindi pwede. So, iyan, patamsak na ako dyan kay bigyan nyo ako ng tamsak ng pagmamahal guys. Dagdagan nyo pa yung tamsak ng pagmamahal ko. Maraming salamat sa inyo. Manong Jukle is in the house. Let's welcome Manong Jukle. Ayan, si Manong Jukle kanina nag-LS ako ng 2 hours. Nag-stay din siya sa akin. Then sinuport namin po yung mga baguhan sa YT. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo.
Ayan, si ma'am, kay i-play ko mamaya. Hello guys! Shout out! Go, go, go! Let's go! Let's go! Manong Jukli, Dan Tamsakos. Thank you so much, Manong Jukli. Guys, yakapin nyo si Manong Jukli. Mahalin nyo ng totoo si Manong Jukli. Grade 1 pa lang si Manong Jukli. Manong Jukli has 113 bananas. So, grade 1 pa lang siya. From Miss Pinay Nini Life and UK, just let you know, host, dito pa ako. Yes, of course. Yes, of course, Miss Pinay Nini Life and UK. I love you. Thank you so much. I will let you know when I'm done. Hello, hello, big shout out. Ang nagbabalik. Manay Cecilia Mimaitan, Manay, makaturog na tabi sa aga naman po ulit. Love, love. Okay, thank you so much. I love you more. From Miss Rhea Bitangkor, Jumel Ramos channel, tapos na po ako sa inyo. Ayan. And let's welcome a big hug. Gandang Honey is in the house. Ayan na po yung main channel niya. Gandang Honey from BFF Goals Team. Okay. From Miss Pinay Nini Life and UK, love you too, host. Yes. O, diba? Nagmamahalan na kahit mahirap ang buhay, nakangiti pa rin tayo. Yan ang Pinoy. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Enjoy the whitey world para sabi nga nila, ang iba nagsasabi na-stress daw sila sa whitey. Kami hindi kami na-stress sa whitey. Tumatawa lang kami. Pag nawalan kami ng WH, it's okay. Smile lang kami. Let's go on. Life must go on. Diba? Kasi ang manager natin dito si Lolo Whitey eh. Wala tayong magawa kahit ma-stress tayo na nawalan tayo ng ilang oras. Oh, it's okay. Ma-stress talaga kayo pag inisip mo. So, don't take it seriously. Just enjoy it. Pinay. Nini Life in UK guys. Support tayo lahat Ayan. Shout out ko ulit. From the Team Dreamers. Hello mga nakabidyo yan. Team Dreamers. From Team Dreamers. Hello. A big shout out to you all guys. From BFF Goals Team. Darna Alec OFW. Gandang Honey. Gara Dishes with Love. And Manay Cecilia Mimaitan, and at your service, Bicolana Ako Vlog from BFF Goals Team. Big shout out to Jumel Ramos Academy. Hello, hello. Thank you so much. Darna Alec OFW, 8 p.m. dito. Punta ako sa LS mo, Pinay. Pinay. Ay, Miss Pinay Nini Life and UK, magi-LS ka? Ayan. From Miss Rhea Vitangkor, Madam Host, out po muna ako. Nalubat na din po. Ako, salamat po sa inyo at sa lahat na nagtamsak sa akin. Thank you so much to Miss Rhea. Until next time, I have my LS I'm going to have my LS on Monday. Kasi tomorrow, I don't think I can make it. Kasi I will go somewhere. Ayan, thank you so much Miss Rhea for coming. God bless and take care always. Thank you so much for supporting us. Manong Jukli, Pinay Nini Life and UK, pinuntahan ko na bahay mo yan. Magbabalik si Miss Pinay Nini Life and UK later ha kasi naglinis siya ng kusina, nag-hawker pa siya eh. From Sisi Gandang Honey, BG lang, her lang. Okay lang, I understand naman. Thank you so much. Rhea Bitangkor, Promise Rhea Bitangkor. Okay po, salamat. God bless din po. God bless din po. Yes po, Miss Rhea. Thank you so much. I love you. Thank you so much talaga sa pagsuporta sa akin, ha? Then, nakatamsa ka na ba, Miss Rhea? Nakatamsa ka na ba ng pagmamahal kay Ate Bicolana? Guys, kung sino pa nagtamsak dyan, guys, kindly give your love to Ate Bicolana. Ayan. Thank you so much, Miss Rhea. Till next time. Wow.
Still watching Miss Lauren Lel Cusina, guys, is still here. Busy lang si Ma'am Lauren kasi baka busy siya ngayon, kaya andito pa rin. So, nag-shoutout siya na nandito pa rin siya. So, Ma'am Lauren, I love you, I love you. Thank you so much talaga sa pag-stay sa LS ko. Maraming salamat po, Ma'am, sa suporta mo. Ayan, guys. Still the roll call is going on till the ball is rolling. Lauren Lel Cusina. Ayan. Pinay, Nini, Life and UK. Dito pa host. Basa kamay ko. Okay lang. Ayan. Basta unahan nyo na lang si Miss Pinay, Nini, Life and UK. Yan. Pag nagmahal ay tudo-tudo. Kahit nakalimutan kong basahin ang message niya na nagtamsak na siya sa akin, mahal pa rin niya ako. Yan ang tunay na pagmamahal. Thank you so much talaga. Ayan sila. Roll call ulit tayo, guys. Miss Pinay, Nini Life and UK. Lauren Lel Cusina. Yan, si Miss Rhea Bitangkor, nagpaalam na siya. Pero, guys, almost 2 hours siya nag-stay talaga sa akin. Sisi Gandang Honey. Ayan, Darna Alec OFW, Garadishes with Love. May De La Cruz, Manay Mimay Tan, Cecilia Mimay Tan, yan. Nandito pa sila, still nakabidyo sila, guys, from BFF team. Jomel Ramos Academy is here. Nandito siya. Manong Jukle, Renz Manggubat, nandito sila. Sino to? Si James Domen. Filipina Swedish vlog is out kasi nag-charge na po si ma'am kaya nag-exit na siya. So, ang next na mag-LS sa akin is si Miss Filipina Swedish vlog, guys. Support din natin siya mamaya kasi ayan, malayo-layo pa tayo sa katotohanan kaya dito muna tayo. Ano muna tayo dito, magchika-chikahan. Jumel Ramos channel, are you in or out? Ayan, kasi nandito yung papabol niya, si Joshua Domen. Joshua Domen. Ayan. Guys, pakiunahan nyo na lang si, si Miss Pinay ni Life and UK. Lauren Lel Cusina yan, babalik. And take note, guys, sa mga baguhan na bago pumasok, si Miss Lauren Lel Cusina po is may harang yung bahay niya, guys. Pakiusap lang. Wag nyong hawiin yung kanyang harang sa bahay. Hantayin yung maalis yung harang niya bago kayo pumasok sa bahay niyo, guys. Tamang nood, tamang bakas, tamang tapik. Ayan. Tubig pa more. Tubig pa more. Ayan, 2.5 hours. Twelve. Guys, maraming salamat sa inyo na Miss Nini Life in UK na nagutom ako sa kakalil. Sige po, kumain ka na kami. Tapos na po kami kumain. Pagkakain kami ngayon, na lang, parang pang na lang sa lalamunan. Para at least hindi masakit. Kaya nakakapaos magsalita. Ayan, guys. Ayan. Maraming salamat sa inyo talaga. Ayan. Still going 10 million. 10 million viewers. 22 thumbs up vlog to Ate Bicolana. Saglit, guys, kay magkain ako. Kakain din ako. Nagutom daw si Miss Pinay,
and still nandito pa kayo. Maraming salamat. Ayan, shout out kayo dyan guys. Mr. Manong Jukli. Nasaan ka na Manong Jukli? Nandiyan ka pa ba? Ayan guys, si Manong Jukli, unahan nyo din siya para makaano tayo sa kanya kay Manong Jukli. Makadagdag tayo sa kanya. Ayan. 113. Maliit pa yung bananas niya. Pero, ayan. Miss Pinay Nini Life in UK, pupuntaan ako with family niya. Mag barbecue mamaya. Sabi ko kay hubby, hindi ko na talaga kaya. Sabi niya, wag ka, ka lang kakain dami. Nasa London si ma'am. London kayo ma'am, miss, ma'am Pinay Life and Nene Life and UK. London po kayo, di ba kasi UK? Lauren Lel Cosina, thank you also for the warm welcome host. Tambay lang po. Yes po, Ma'am Lel. Okay lang, Miss Lawrence. Okay lang po, dito lang po stay sa akin. Mamaya pa po kasi ako kasi sulitin ko ngayon yung LS ko kasi bukas magyamerda ako. Tamang hanap ako ng maibibideo ko kasi mag-download ako kasi wala akong download the past week. So wala, puro ako LS. So I need to have at least 2 videos na ma-download. Yan. Kasi para hindi naman puro LS. So, tomorrow pahinga ako. So, baka isa dito, either si Gandang Honey, si Darna, or si ano ang mag-LS. Basta kung sino po ang suportahan naman namin. Yan. Yan. Sa kasi, Manong Jukle, dapat mag-ano ka na. Mag-download ka nung StreamYard para maka-LS ka din po. Yan, si Jomel Ramos channel po, nag-LS na din po siya. Si Ma'am Cecilia Mimay, Pinay Life in UK. Sana po ma'am makaano ako sa ano mo. Ma'am Lauren Lel Cosina, nag-LS ka pa rin po ba ma'am? Nakakatawa naman to. Yan, ang dami kong kamsak. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Salamat sa pagmamahal nyo sa akin. Still, I have the 7 million kasi nag-exit yung, nag-exit na yung iba kasi may mga trabaho, ang iba matulog kasi may work sila bukas, iba yung time nila. So, maraming salamat. At least sila, they stayed 2 hours siguro. Simula na nagsimula ako. So, Kuya Tuto in Kuwait, are you still there? Naka-BJ lang si Kuya Tuto, tsaka si Renz Manggubat. Ayan. Kain ako ng saging. Ayan. Lauren Lalcosina, thank you also for the warm welcome host. Tambay lang po. Yes, Ma'am Lauren Lalcosina. Okay lang po. Malaking tulong na din po kasi yung yung mag-BG ka na nandyan ka sa akin. Lahat. Kasi minsan pag busy tayo, di ba, ganun lang magagawa habang nakikinig sa kanila. O, nandyan lang yung phone mo or yung laptop mo. Nakikinig ka sa kanila yan. Yung nagigay na watch hour niyan, maano din malaking malaking tulong din sa nag-LS. Ayan, from Ma'am Pinay Nini Life and UK. Noon sa London kami, lumipat na kami, pero UK pa rin. From Derby to London Drive, at least 2 hours. Ay, okay. Ganun po ba? Yung kaklase ko nung college po, nasa London po siya, pero hindi ko alam kung saan siya sa London. Sa hospital siya nagtatrabaho, Radtech. Kain ako ng saging kasi para dumami din yung saging ko. Grade 7 ako. Kulay green. Ma'am Lel Cosina, taga saan ka po? Saan po ang probinsya mo?
Yan guys, stay lang kayo. Yung mga hindi pa ano diyan, nakayakap, hindi nyo pa kayakap, yakapin nyo na. Magyakapan na kayo para at least ano. Ayan, Manong Jukli, tambay lang ako host. Bisitahin lang ninyo guys bahay ko at mag-iwan kayo ng bakas. Isbakan ko kayo later, kausapin ko muna anak ko. Ayan, nandyan pala si Manong Jukli, nakabidyo siya, kakausapin lang daw niya kasi yung anak niya, kaya ano, kaya guys, support naman natin si Manong Jukli. Yung bahay niya grade 1 pa lang siya, 113 bananas pa lang po ang nakukuha niya, kaya guys, sana naman maka-grade 2 siya this week na ano, tulungan natin siya na lumaki din yung bananas niya. Ma'am, Pinay Nini Life in UK, waray ako host, kayo kain tayo. Haha. Taga Bicol po ako, Bicolana ako talagang, Bicolana po ako, Ma'am Pinay Nini Life in UK. From Sorsogon City po ako, Bulusan. Town of Bulusan, Province of Sorsogon, Bicol Region. Kompleto. Then, nakapangasawa po ako ng taga Baguio, kaya dito na po ako nakatira ngayon sa Baguio. Pero nagbabakasyon ako sa Bicol. Ayan. Kain din po tayo. Kumain ako saging. Si Ma'am Lel, naka-BG lang dyan. Mhm. From Ma'am Pinay Nini Life and UK, dami taga Bicol sa amin. Upo, karamihan po mga warayan na pangasawa nila. Sa UK or sa ano, kasi sa amin, may kapitbahay kami. Lahat sila magpipinsan yun, mga waray yung mga napangasawa nila. Summer. Oh, ganun talaga, summer. Galing po ako dyan sa nung may katrabaho ako na taga, saan to? Gimaras. Taga Gimaras. Kaya nakarating ako ng summer dahil doon. Tapos yung napangasawa ng tita ko po, ma'am, taga Kalibo, Aklan. Taga Kalibo, Aklan, mga Mariano ang apelyido nung lalaki. Mm. Dami taga Bicol sa amin yan. Ay, sa summer. Opo. Mm. Waray pala si ma'am. Kababayan mo si Boy Abunda. Alam mo ang Allen? Opo, alam ko po ang Allen. Kasi dyan kami dumadaan po. Doon po namin binabagsak yung mga handicrafts namin para i-transfer siya sa buyer namin para pupuntang ibang bansa. Yung mga yung mga sombrero na made of karagumoy, ganyan. Opo, San Isidro Allen. Nakapag-transient kami dyan. San Isidro Allen. Nung kami ang bumabiyahe, dyan dumadaan yung magbabarko kami papunta dyan sa Allen. Pero nung pumunta kami ng Guimaras, nag-aeroplano kami. Attend kami ng wedding nung ka-office mate namin. Norwegian yung napangasawa niya. Hindi po host, wala pa pong time sa LS. Wala pa daw time mag-LS si Ma'am Lauren Lel Cusina. Ay, okay lang po ma'am. Basta at least yung videos mo ang inano mo naman. Yung mga videos na download ang dami. Kaya okay lang yun. Ang laki na ng bahay mo, Ma'am Lauren. Magkaka-silver ka na. Silver. Papadalang ka na niluluwaitin ng silver. Taga San Isidro ako host. Ay talaga ma'am. Hi ma'am, talaga ma'am. Ay sus. Nagbaragat, nagturupar. Sus kayo. Grabe. Nagbaragat kita ma'am sa YT. Bihira na lang tayo mag-Facebook kasi nandito na tayo sa YT. Mas masaya sa YT.
Sino ang taga Samar? Ay, nasa Japan pala si si Ma'am Lauren Lel Cosina, Japan daw siya. Taga Samar po, ano po, yung wala po kaming kaano doon sa Samar, kakilala. Pero sa Alin po, may tinutuluyan po kami doon na si Mang Rodolfo. Taga Bulusan din po kasi yung napangasawa niya. Bali yung nagbahay sila, tapos mayroon silang transient, mga folyeros po. Folyeros, yung taga Alin Samar yung napangasawa niya. Lauren Lal Cosina, Pinas, Cavite. Ah, okay. Cavite. Cavite City ka po, ma'am? Rosario o Noveleta? General Trias. Ang laki ng Cavite. Talaga, ma'am? Taga Cavite ka? Ang tagal kong tumira sa Cavite, 2000. 2000. 2000. 2006. 2006 ako. 2004, 2005. 5. Taga. Nasa Japan pala si ma'am, pero taga Cavite siya. Yung Bisaya din yung isa, si ma'am, yung Filipina Sweden vlog. Yung Bisaya din siya. Bisaya siya. Palagi ako nasa LS niya naman. Pag nakatapos ako mag-LS, pupunta ako sa kanya kasi mangisda ako ng nangingisda ako, sabay nakatambay lang ako sa kanya. Pag inantok ako, magpaalam ako sa kanya. Basta at least nakasupport ako. Kaya ganun ang ginagawa ko. Kung sinong mag-LS, ganun. Pinay Nini Life and UK Cavite. Nakarating na ako sa Cavite twice. Doon nakatiraan ako. Pero dito na sila. Ayan. Yes, ma'am. Nakarating na, Miss Lauren Lal Cosina, nakarating na daw siyang 2 beses sa Cavite, si Ma'am Pinay Life in UK. Yung mga anak daw niya, pero nasa London na. Ampunin mo na lang ako, Ma'am Pinay Nini Life in UK, ampunin mo nga ako. Ampunin mo na lang ako. Punta ko ng London. Magpaampun ako kay ma'am. Hindi na ako baby damulag. Yan, si ma'am. Taga taga UK ang asawa ni ma'am. Pinay Nini Life. Ayan, shout out ulit tayo, guys. May 8 million viewers ako kasi yung iba nag-out dahil nga sa may iba-ibang time, pero at least they support me. Ayan, sabi ni Ma'am Pinay Life and UK, ha, ganda buhay mo dyan, host. Senyorita ako dito sa Pinas. Pagdating ko dyan, magtrabaho ako ngayon siguro, Ma'am Pinay Nini Life in UK. Yes, it's Hana Vlog in the house. Hello, host. Baby girl. Hirap buhay dito. Yun nga po, pag OFW talaga mahirap. Yana Vlog. Ayan. Miss Yana Vlog, hello to you. No caps lock, please. Ayan, hirap buhay dito. Ayan. Sabi ni Ma'am Pinay Nini Life and UK, shout out everyone. From Ma'am Loren Lel Cosina to Pinay Nini Life and UK. Opo, maganda po sa Cavite, malapit Maynila po. Yes, it's almost 30 minutes from Cavite to Manila dahil may T-Plex. Wala kang 30 minutes eh. I think 25 at mostly 30 minutes. Kasi ang bilis sa T-Plex eh, walang traffic, di ba? Yan, kaganda, parang nasa Bahrain ka. Pag pupunta ka ng Cavite at dadaan ka sa T-Plex. Ayan. Ay, T-Plex ba yun? S-Lex. Ay, Cavitex rather. Cavitex. Ay, para ka nasa Bahrain.
'Di ba ang ganda? Nakikita mo yung kadagat-dagatan, ayan. Nasa bahay ko si Yana Vlog. Miss Yana Vlog, welcome to you. Mga naka-BG lang po dyan. Si Nagara, this is with love. Darna Alec OFW, May de la Cruz. Manay Cecilia Mimaitan. Manong Jokle, Renz Magubat. Nandyan po sila. Naka-BG lang. Ayan. Tapos si Kuya Tuto Kuwait. Lauren Lal Cosina. Mama ko Biko, Ligaspi po sa Rizal Street. Ay, sa Mayrawis, Rizal Street. Ano po, si ano ang taga Ligaspi Albay, Ma'am Lauren Lel Cosina? Si Manay Cecilia May Maitan. Siya po ang taga Ligaspi. Doon po ako nag-graduate ng college sa Ligaspi. Taga ano siya, taga Ligaspi mismo siya. Ligaspi Albay. Sabi ni Ma'am Pinay, Nini Life and Yuki, host out muna ako dito na family ko. Salamat sa time nyo, salamat sa pumunta sa mansion ko, salamat din sa papunta pa lang. Mua, see you around everyone. Yes po ma'am, thank you so much. Maraming salamat po sa pag-support mo sa akin ngayon, Ma'am Pinay, Nini Life and UK. God bless po at happy bonding po sa family mo. Maraming salamat. I love you more. I love you more, Ma'am Pinay, Nini Life and UK. Ayan. Lorenlel Kusina, malapit po sa Bacoor. Ay, okay. Opo, tumira ako sa Bacoor sa Greenfield Valley. Hanaanuhan ako ni YT. Kaya ang ano ko nga, kaya inintay ko mag-comment yung iba, alisan ko ng jacket yung iba. Yung community ko daw. Kaya inalisan ko ang iba. Ayan. Sabi ni ni Ma'am Lauren, ayan guys, si Ma'am Pinay Nini Life in UK, unahan nyo na lang siya. Kasi dumating na yung mga junakis niya, makikipag-banding siya. Guys, puntahan nyo na lang, babalikan ko yun yan mamaya ha. Yakapin nyo ng mahigpit si Ma'am Pinay Nini Life in UK. Ganon din kay Ma'am Lauren Lel Cosina. Nandyan pa rin siya. Ayan, sabi ni Ma'am Pinay Nini Life in UK. Same to you, host. Have a lovely day. Love, love more. Thank you so much, ma'am. I love you more and God bless. Bye for now. Sabi naman, ayan, nagpaalam na sa atin si Ma'am Pinay dahil andyan na yung mga apo niya at anak niya. Magbabanding sila kaya kailangan din niya ng time sa kanila. So guys, puntahan nyo lang ang mansion niya. Nakabukas ang mansion niya kaya free kayo pumunta. Ayan. From Darna Alec OFW, tol, off ko na. Off ko na lapi Okay, sige. Thank you so much, tol. Duty ka na ba? Magdu-duty ka na ba? Maraming salamat Ingat palagi. Darna Alec OFW, may pasok na ako. Wait lang ako, driver. At Pinay, puntahan mo ko, may LS siya. Oo, wala pa ang LS siya ngayon. Si Ma'am Pinay. Ding, ang bato, tol, off na ako. May pasok na maya ulit sa work. Okay. Okay, ingat sa biyahe, tol. Maraming salamat sa iyo. Ayan. I still have the 10 million viewers still in the house. Hello, Yana Vlog is in the house, guys. Ayan, yakapin nyo si Yana Vlog. Sige, tol, ingat. Sabi ni Ma'am Lauren Lel Kusina, Papa Coruja City, Capiz po. Capiz. Capiz. Capiz Samar. Sako pa ng Samar ang Capiz Capiz. Ruha City, Capiz. Ay, oo. City. Sakop siya ng Ruha City. Sa Capiz. Bisaya. Bisaya man. Okay. So, may halo ka palang Bicol at Bisaya. Bisakol. Ayan, Bisakol. Ayan, guys. Maraming salamat sa pagsuporta. Ayan, 10 million viewers are still in the house. Plus the 23,000
thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Maraming salamat sa inyo. Kumain tayo guys. Saging. TV-han ko. Hello, tamsak lang ako sa you host. Ninja lang ako. Okay, thank you so much. Thank you so much, Mr. TV-han ko. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you so much sa inyong lahat. Masaya ako. Haha, masaya ako, marami kayo. Marami kayong nagmamahal sa akin palagi, kaya minamahal ko rin kayo. So, hopefully makapag-ano din ako sa inyo sa may mga LS dyan. Miss Yana Vlog, anong oras ang LS mo? Miss Yana Vlog. Naka-LS siya, naka-live siya. Manong Jukli, isa sa ninja ko yan, si TV-han ko. Okay, Manong Jukli. Noted po. Noted po. Hindi ka alam. Manong Jukli pala ito. Kay Manong Jukli pala to. Ayan guys, si TV-han ko pa, si ano pala yan, si Mr. Jukli. Si Manong Jukli siya. Ayan. Okay, Manong Jukli. Thank you so much sa pagtambay. Guys, marami tayong So, 1 hour pa tayo, 1 hour. 1 hour pa tayo. Tingnan natin kung kaya pa natin. Pero maaga pa naman. Kaya stay lang tayo. Ayan. Kung hindi pa kadikit yan, ganun lang tayo kasi magyakapan na lang, magunahan na lang. Puro naman yan, legit sila lahat. Ayan. Nandiyan pa si Ma'am Lauren Del Cosina ha, naka-busy kaya medyo busy si Ma'am. Nandito, sinamahan ako ni Ma'am. Kain tayo, Ma'am. Kain tayo ng saging. Ayan, si Manong Jukli. Yana Vlog, hello everyone. Hello. Naka-live ka, Hana? Naka-LS ka na, Hana? Registra ko to Huwag kayo magko-comment ng ng caps lock, please. Ng caps lock, please lang. Okay lang, tingnan ko siya. Ayan, mamaya, Miss Hana, pagkatapos, dalawin ka namin na kasi hindi, bawal tayo bawal tayo magnuuda ng live kay parehas tayo mawala ng WH. Pag na parehas naka-live. Guys, reminders, no caps locks, no numbers, and no emojis sa comment box, please. Chugs TV, Manong, okay na ko sa'yo. Ayan. Manong Jukli, okay na daw po sa'yo si Kabayan Chugs TV. Chugs TV, ayan, si Chugs TV. Chugs TV, kitaan mo daw, harong ko, ulitin mo itong pagkita mo duman sa harong ko. Para at yan pagkatapos ikaw ang inuton taka. Inuton taka, Chugs TV. Ayan, nakasulat kita. Chugs TV. Ayan, guys. 15 minutos bago kayo lalabas ha. Okay lang mangisda, basta stay kayo ng 15 minutes. Labas, punta kung saan ang may isda, mangisda. Pagbalik nyo ulit, 15 minutes. Yan. Para ganun ang natin, mangyari sa atin.
Chugs TV. Saan ka sa Bicol, Chugs TV? Si Manay Cecilia Mimaytan, wala na kay nagturog na ito ta may gadan sinda. May gadan sinda, so ang niya nagadan. Siguro ano, kapatid ni Angkong, yung tatay ng asawa niyahan. Ano daw, na wala na din daw yung mga kapatid kaya wala din daw ano kunit yung sabi ko saan yung ano Cheng Chang China daw. Cheng Chang China is near in Amoy, China. Hello, hello, hello. Magandang gabi sa inyong lahat na andito pa sa bahay ko. Maraming salamat sa pagsuporta. Ayun guys. Si Yana Vlog po, nasa LS na siya, pero mamaya mag-support ako kasi hindi kami pwede na bawal yun guys ha. Kung kayo ay nag-ALS na, pag nag-ALS ka at manonood ka sa akin na nag-ALS din, walang mangyari. WH mo, wala. Bawal na bawal daw yan. According doon sa mga big time na mga na YouTubers na nagbibigay ng mga tutorial, yun lagi ang sinasabi. Huwag kayong, pag ikaw ay nag-LS, huwag kang lilipat sa nag-LS kasi parehas kayo mawawala ng WH. Kaya, ganun na lang. Pag nagkasabay kayo, parang hindi mo man siya na support, bawiin mo na lang sa watch hour, manood ka din ng videos niya, mga 3 videos niya, ganun. Para at least na na ibawi. Mhm. Hello guys, shout out ulit from the Team Dreamers, big shout out. Team ng BFF Goals Team, Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, May De La Cruz, Cecilia Mimaitan, and Bicolana Akubla. Ganyan, yan yung ano namin. Ang group Team Dreamers, nandyan din ang Team Dreamers na naka-video lang. Aha, Team Oragon, yan. Trupang Oragon, Chugs TV, Puerto Rirong Oragon, J.An. Botcheban. Yan. Sabi ni Manong Jukli, Chugs, pinanood ko pa vid mo para sure hits. Ayan. Chugs TV, pinapanood pa ni si Manong Jukli yung vids mo. Lauren Lel Cosina, thanks po. Ayan. Nandyan si Ma'am Lauren Lel Cosina, Chugs TV. Kung hindi mo pa kayakap, reminder lang, may harang ang bahay niya. Huwag mong hahawiin ang harang niya. Alam mo na siguro kung ano ang ibig kong sabihin. Huwag mong hawiin ang harang niya sa bahay niya. Antayin mong matapos yung harang niya bago ka pumasok at magbakas ka ng tama at tapikin mo ng tama si Ma'am Lauren L. Cosina. Maraming salamat sa pag-antabay nyo sa akin. Still, I have the 8 million viewers, 23 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Hello, hello, hello! Maraming salamat talaga sa inyo. Walang sawang pasasalamat sa mga sumuporta sa akin at susuporta pa ng marami sa akin sa mga darating na araw. Maraming salamat. Remind ulit guys, yung pagyakap natin sa mga niyayakap natin, forever na yan. Kasi pag wala sila, wala din yung channel natin, di ba? So, give and take lang tayo guys. Mahalin nyo ng tama, mahalin nyo ng totoo, at yakapin nyo ng mahigpit. Ayan. Sabi ni Manong Jukle, Chugs TV, okay na. Ayan. Nagsuklian na kayo. Ayan. Chugs TV, salamat po. Maraming salamat. Sabi ni Chugs TV. Ayan. Chugs TV,
i-ano mo naman yung kay Ate Bicola na i-check mo ulit. I-check mo po ulit kabayan ta. Wala ako na hiling na ano. Spam gayud. Chugs TV. Ayan. Chugs TV. Loren Lel Cosina, unahan na kita. Ayan. Yes, Chugs, unahan mo si Ma'am Loren. May harang na yan, Noy. May harang na tabihin na Noy si Ma'am Loren Lel Cosina. Ayan. Hilang nga anarong niya kay Dakulaon. Dakulaon ang harong niya, Noy. Pitaon mo. Malaki din ang kita niya monthly, no? Tingnan nga natin. Sige, Noy, unahan mo na. Naka-busy lang si Ma'am Lauren kay busy siya. Nasa Japan si Ma'am Lauren pala. Hmm. 128,300 monthly. Darating din tayo dyan. Ayan guys, ayan. Let's go, let's grow and be positive. Just enjoy the whitey world guys. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. Stay tuned lang tayo guys until mga ano pa tayo. Mga 1 hour na lang tayo guys na mag-stay ako. Then we have to support the rest. Ay, from Ma'am Lauren Lalcosina, Chugs TV, sure po, basta tamang tapik, bakas at nood. Ayan. Manong Jukle, nagutom ako sa puto cheese ni Ma'am Lauren. Ayan. Tapos ka na ba, Manong Jukle, kay Ma'am Lauren Lalcosina? Ayan, Ma'am Lauren Lalcosina. Nasarapan daw sa puto cheese ni si Manong Jukle sa ginawa mong puto cheese. Ayan. Ay, sorry guys. Ayan. Ganyan. Nasarapan sa puto cheese. Yan. Ayan. Kampay. Chugs TV, nandyan si Yana Vlog. Yana or Hana? It's that Hana. Hana. Tingnan natin. Yana Vlog. Si Yana Vlog, nandyan si Yana Vlog. Kung gusto nyo sang dikita, nag-LS na din siya. Actually, naka-LS siya ngayon, pero hindi ko siya pwedeng i-support kayo kasi parehas kami nasa LS. Ayan, guys. O, di ba, Manong Jukle, nakita mo, ang sasarap ng mga, ng mga pagkain sa bahay ni Ma'am Lauren Lalcosina. Ang iba nga doon nga, anuhin ko din. I-try ko din minsan yung recipe ni Ma'am. Yung puti cheese, marunong na ako noon. Yung ibang putahe doon na parang, ano natin ba? I-try. Chugs TV, katakot bahay ni Ma'am Lauren, higante. O di ba nahiling mo Chugs TV? Higante baga dako lang na narong. Manong Jukle, pinanood ko pa buo, di na pa natapos. Okay, sige. Chugs TV, yung harang ni Ma'am, inano mo ba? Inintay mong mawala bago ka pumasok sa bahay. May harang siya eh. So guys, yan, malaking tulong yung natin kay Ma'am Lauren for the Silver Road na siya kasi going to Silver Road. Kaya yan ang ating ma-share din na tulong kay Ma'am Lawrence and ayan, ma-help din tayo ni Ma'am Lauren sa natin, sa WH natin, bawat isa. Lahat ng pumunta, for sure, panunuorin nyo ni Ma'am, kaya may papasok sa inyo na WH kahit papano. So guys, keep going lang guys. Ayan, minsan may balakid, pero maging positibo lang tayo. Ayan. Ito nga puto, pinapanood ko na.
Ayan, may puto si Ma'am Lauren, pinapanood daw ni Manong Jukli. Chugs TV, pag uwi ko Pinas, may pagagayahan ako ng luto. Hehe. Naman, magluto ka na magluto sa Bicol, Chugs TV. Nasa Korea si Chugs TV. Chugs TV, ang work mo ba sa Korea, Nasa ano ka? Nasa, ano yun, tawag doon? Factory. Ayan, big shout out to Baguio Boy. Sabi ni Baguio Boy, shout out. Ayan, kanina pa siya naka-BG. Ngayon lang siya nag-message. Ngayon lang siya nag-comment actually si Baguio Boy. Pero kanina pa siya, the moment na nag-start ako, naka-BG na yan. Ayan guys, Baguio Boy is my hobby. Hobby ko po yan. Kaya dikitan nyo na. Ipatapi ko kayo. Dikitan nyo ha. Tamang bakas, tamang nood, tamang tapik. Manong Jukli, magluto din ako nito. Hihi. Yes, Manong Jukli. Mas anuhin mo po yun. Gayahin mo pangkabuhayan. Pangkabuhayan, maraming bibili. Dati nagtinda ako niyan dito, pero wala na akong mapagpwestuhan, wala na yung dyan sa taas, kay wala. Unahan mo na siya, Chug TV. Chugs TV, inutan mo na si Bagyo Boy, taagum koan. Yan si agum ko, Chugs TV. Ikaw na ang bahala dyan. Yaon lang siya sa kataid ko o sa likod ko. Nagbibiji-biji man sa kuya. Oh. Ayan. Ayan. Siya yung hobby ko. Kaya, nagbiji-biji para ka. Inutan mo na Chugs TV. Manong Jukli. Ayan. Si Manong Jukli. Ayan si Baguio Boy, Manong Jukli. Ayan. Ayan guys. Ayan. 6 million viewers. Ayan. Shout out, Chugs TV. Manong Jukli, Baguio Boy. Ma'am Lauren Lel Cusina. Gandang Hani. Darna Alec OFW. Garadishes with Love. May de la Cruz. Nandyan pa sila. Ayan. Si Ma'am Pinay ni UK. Ano siya? Nag-exit muna siya dahil nandyan yung family niya. Pero wag niyong kalimutan na yakapin si Ma'am Pinay ni Life and UK. And guys, let's grow and be positive. Just enjoy the wide world, guys. Huwag natin masyadong seryosohin. Parang petics lang para ang iba kasi nagkukwento na sila, na stress na sila. Ang iba umiiyak na. So, huwag tayong umiyak. Makalawang yung laptop natin at yung phone natin, di na tayo maka-YT. Be strong na lang tayo. Keep going. Chugs TV, ha ha ha. Bakit ka tumawa, Chugs TV? Tumatawa ka? Unahan mo na si Baguio Boy, Manong Jukli. Baguio Boy is in the house. Yan, Ma'am Lauren Lel Cusina. Nandyan din po si Baguio Boy. Maraming salamat sa suporta. Payakap na din po sa kanya. Tamang noon, tamang topic lang guys. Para mababalikan kayo. Maraming salamat. Chugs TV, tapos na po. Nasa paputok nila ako. Paputok? Fireworks nila. New Year? Mag-comment ka. Magbakas ka. I-comment mo, Chugs TV. Hindi pwedeng hindi ka magko-comment. Paano papasok yung yakap mo? Kulang-kulang. Ako, hanapin kita later, Chugs TV. I-ano kita. Kasi hindi pa kita,
Meron meron po, okay, very good. Ayan, Baguio Boy, tapos na daw sa Chugs TV. How about you, Manong Jukli? Manong Jukli is still in the house. Gandang Hani, Gara, This is with love, Darna Alec. May de la Cruz, si May de la Cruz. Yan, tsaka si, yan na lang. Kasi natulog na sila. Ayan. Chugs TV, bakit yung iba wala namang comment? Sila pa may bakas na nakikita. Ewan ko sa kanila. Bakit yung iba wala naman comment? Sila pa may bakas na nakikita. Hindi. Tapik. Yung tapik nila ang nakikita or bakas? Oo, sa una, makikita mo. Pero pag kinaumagahan, pagising mo, laglag ang saging mo. Ayan, Ma'am Lauren, natapos ko rin vid mo paano panoorin ang puto with cheese. Ayan. Ma'am Lauren Lel Kusina. Lauren Lel Kusina. Sabi ni Manong Juklit, tapos na po sila. Yes. Ay, ganun ba? Oh, ganun. Minsan hindi mo makita sa ganitong screen, 'di ba? Pag binukas mo yung channel mo, nandyan agad yung screen. Hindi mo nakikita yung mga ano doon, yung mga sabi yung bakas nila. Hindi mo makita yung bakas nila. Pag pumunta ka ng YT Studio, doon ako nag-check ng mga comment kung mayroon o wala or may na-spam. Ganon. Kasi kung wala siya dyan mismo sa main channel mo, nag-comment ka sa video, wala kasi may notification naman pag nag-comment o wala eh. Kung wala, walang darating talaga. Or either nag-comment sila, hindi dumating yung notification kasi nandoon siya sa ano. I-check mo dun sa may YT Studio dun. I-click mo yung comments, tapos may lalabas doon yung mga comments, tapos sa taas may click ka pa doon, may lalabas doon na ano, yung likely spam. Doon minsan, doon sila lahat. Kaya babasahin mo kung alin ang gusto mong oo, nababasura talaga. Kaya pag alin ang, basahin mo ang comment, kung hindi angkop sa video, i-delete mo na kasi basura na talaga yun. Pero kung yung video, gaya kanina kay Miss Rhea Vitangcor, di ba? Yung comment ni Kuya Tutu Kuwait, napunta sa likely spam. Pero ang comment ni Kuya Tutu Kuwait is angkop doon sa video. Kaya sabi ko, i-click mo para bumalik doon sa i-click mo yung check. Kasi dalawa lang yun eh. Pag likely spam, na clinic mo yung likely spam, may saglit, ipakita ko sa inyo. Ayan. Ipakita ko sa inyo guys Saglit, ipakita ko sa inyo. Tutorial tayo. Ayan, di ba? Hindi makita. Saglit lang. Taayusin natin. Ito. Di ba ito yung ayun. Ayun. Ito, pag clinic mo tong dashboard, ito, i-click mo to. Ayan. Mayroon dyan comments. Hanapin mo yung comments. So, ito yung comments. Ayan. Ayan. Nakita mo lahat ng comments. Ngayon, i-click mo doon. Doon sa ito. May parang tatsulok na pabaliktad. Ayan, ikan mo. May lalabas. Ayan. Ayan, likely spam. I-click mo yung likely spam. Ayan. So, wala akong likely spam. Dinilit ko ng iba. Yan. Pag may comment dyan, basahin mo. Mayroon dun dalawa. Either check or yung delete or report. So, i-delete mo na lang siya para hindi siya mag din sa'yo. Ayan. Sabi ni Chugs TV, napuntahan ko naman ay. O sige. Sino? Si Baguio Boy? Napuntahan mo na si Baguio Boy? Ayan.
Manong Jukli, yung luma kong channel nawala lahat sa subs ko after so many years na hindi ko binuksan, kaya ito gumawa ng bago. O kasi hindi mo naman inano, hindi mo siya, tawag doon? Baka nakalimutan mo yung password mo, kaya ano, or na-strike yung ano mo, na-strike yung may copyright ka or may strike ka na video kaya siguro nawala. Chog TV is spam message. Alin ang spam message? Linawin mo, Chugs TV. Alin ang spam message na sinasabi mo? Sabi ko, punta ka sa comments, di ba? I-click mo yung YT Studio mo. I-click mo, pag click mo yun, punta ka dun sa may dashboard doon. Di ba? I-click mo yun, may lalabas dun, may comments. Punta ka sa comments, i-click mo yung comments. Pag lumabas na yung comments, mayroon dun sa taas. Sa taas. Ay, oh, ganon. Yung tinuturo ko sa'yo, spam message yun. May nakabaliktad na tatsulok. Pindutin mo, may lalabas dun. Likely spam. Oh. I-click mo yung likely spam doon, makita mo kung sino o sino ang mga na-spam sa'yo. Para hindi ka nalalaglagan ng saging. Tingnan mo yun. Yung mga basurang comment, i-delete mo. Pero yung angkop sa video mo na pinanood nila, na kinomenta nila na okay, i-check mo. Pindutin mo yung check, o mapunta ulit yun dun sa ano, mapunta ulit yun sa'yo na comment. Mapunta ulit yun dun sa ano mo, channel. Oo. So, ganun lang yung pag-ano natin. Kung ano yung nalalaman natin, i-share natin para maging aware bawat isa. Lauren Lel Cusina. Shower lang po ako pero iwan ko po ang laptop na nakabukas sa'yo mamaya. Suklian ko po lahat ng nag-iwan ng bakas. Ma'am Lauren, sige po, okay lang. Take your time po. Mag-shower ka na po. Dito lang po ako. Matagal pa naman po ako. Mga ano pa, mga 40 minutes pa po ako, ma'am. Manong Jukle, yung sinalage host, luma ko yun. Ay, ganun. Bakit, ano, baka may strike ka, Manong Jukle. Knowledge channel. Sabi ni Manong Juklihan, kinastigo ni Lolo dati yun. Bakit siya kinastigo ni Lolo? May strikes ka ba? May strikes ka ba or may copyright? Oo. May strike ka siguro, Manong Jukli. May copyright strike. Ano yung sinabi ni Paxo Pax nga? Yung common, ano yung common, kinastigo yun ni Lulu Datius. Ay, talaga. Minakastigo talaga. Wala na yan. Hayaan mo na. Ito na yung bago mo, ang i-workout natin. Ayan. Para ano. Kaya pala, nagtataka ko bakit 100, 114 si, Manong Jukli. Manong Jukli, yakapin mo yan si, Bagyo Boy. Asawa ko yan. Asawa ko yan si Bagyo Boy. Andyan, no, nagwa-whitey-whitey din kaming dalawa. Pero siya, nakagraduate na siya ng banana. WH na lang ang hinahabol. Ang hirap ng mahirap. Mag-ano ka na, mag-StreamYard ka na muna, pang dagdag lang sa watch hour mo, mag-LS ka na sa StreamYard. Pang dagdag lang sa mo, sa watch hour mo, para habang lumalaki yung banana mo, lumalaki din yung watch hour mo. Ako kasi ilang linggo ako, halos ilang linggo din ako, hindi kasi ako nag-LS kasi natapos ko yung 20 hours na binigay ni StreamYard sa isang buwan. 20 hours lang ang allotted time niya. Naubos. O buti ngayon, nag-attend din kami ng mga tutorial. Yan, nakakuha kami ng idea na pwede pala mag-direct dito sa YT Studio.
mayroon dun Go Live, 'di ba? Sa YT Studio 'yan, click mo lang. Tapos mayroon na dun, gagawa ka na ng Streamio, tapos i-ano mo na, ipapasok mo siya sa ano, sa stream, gano'n. Madali lang, madali lang siyang gawin. Ito, tsaka mas malaki yung WH na bigay dito ni Lolo. Sa StreamYard, konti lang. Minsan nagti 3 hours ako dun, bigay sa akin. 6 hours, ganun lang. Kay Lolo, nag 3 hours ako. Ang binigay kanina sa akin, 2 hours lang. Ang binigay sa akin, 13 hours. Kaya mas malaki ang bigay dito sa nakadirect ka sa sa YouTube, YT Studio. Yun. Sana lumaki na din ang WH ko. Malayo pa sa katotohanan yung WH ko din, Manong Jukli. Yan, kaya ganon. Si Chugs TV naman, isa na lang, grade 3 na siya. Oh, ako ang pang 300 mo, Chugs TV. Oh, kaya nga, tapos na sa'yo si Baggy Boy, pang 299 siya, kaya ako ang pang 300 mo, mamaya bibigay ko sa'yo. Mm-mm. Mhm. Na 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 na. Na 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 na. Nandyan pa sila. Ayan, still 8 million viewers. Thank you. Manong Jukle, naakap ko na si Habi Muhos. Thank you so much, Manong Jukle. Okay po. Nayakap ka na daw ni Manong Juklehan. Ayan. Titingnan na ni Habi Tot. Titingnan na Manong Jukle. Susuklian ka naman po niyan. Okay, ate, thank you. Ayan. Ayan, isang linggo. Noong isang linggo pa. Ay, oo pala. Magkaano na pala kayong dalawa. Tama. Tama, Manong Jukli. Nung pa pala, nung last week. Ayan. Ano siya? Thank you. Maraming salamat, Manong Jukli. Sa akin, ang binigay ni Manong Jukli, 3. Maraming salamat. Maraming salamat. Si Chugs TV nasaan na? Ayan. 30 minutes na lang tayo, guys. Stay lang tayo. 30 minutes more to go, guys. Ayan. Maraming salamat sa pag-stay. Manong Jukli, mag-LS ka na. Kayo ni, si Chugs TV, pwede na din yan sa StreamYard. Mag-StreamYard na kayo para at least may dagdag yung, nyo. May dagdag yung, tawag doon, yung, nyo, watch hour nyo. Nababibrate yung Oo, siya. Nanonood din siya ng ng ibang LS. Si Baggy Boy. Oo. Kaya, guys, maraming salamat. Sana mag-LS na kayo, Manong Jukli, Jugs TV. Pag uwi na lang Pinas host, ay oo, sige, mag-ipon ka nga po ngayon. Ang banana kasi, at least, tama din, makuha mo muna yung banana mo, tapos, yan, makakadagdag din yung mga watch hour namin kasi, ako pag wala akong LS, ang ginagawa ko, i-open ko yung may playlist ka po, Manong Jokli, pag i-play all kita, pag hindi ako masyadong busy, i-play all kita. Mo yung playlist mo, ayusin mo. Maano din yun. Pag may nanonood sa'yo, sayang din, parang dagdag din yun sa, tawag doon sa WH mo.
Pero 'pag halimbawa may nanood sa iyo ngayon, hindi pa naman yan pumapasok sa'yo, eh. Kinabukasan pa siya papasok or the ano pa sa sunod, basta 3:00 ng hapon pumapasok lahat yung mga nanood sa'yo. 3:00 ng hapon nagche-check ako ng mga 4 o'clock, yun nakikita ko ay may dagdag yung ano ko, yung WH ko. So ibig sabihin si Lolo nagigising ng 3:00. Doon siya nag-aano, nagre-record ng mga WH natin 3:00 ng hapon. Kasi araw-araw umaga sabi ko, "Ay meron na kaya yun?" Chine-check ko, hindi. 'Pag LS naman, nagbibigay siya 2 to 3 days kasi ang ano nakalagay dun, naka-note naman na makikita mo yung video analytics niya, 2 to 3 days. Pero minsan, ano lang, the following day mayroon na. Kanina binigay niya sa akin na nandoon na pero hindi siya pumasok pa sa watch hour ko. Kaya gano'n na lang gawin natin, yung ano na lang. Tama 'yan, Manong Jukli. Saang bansa ka ngayon, Manong Jukli? Sa Korea daw 'to si Chugs TV sa Korea. Si Rhea Bitangkor naman, South Korea daw siya. Mga factory yata sila. Electronics siguro ang pinasukan niyan. Yan ang madami. Malaki ang sweldo sa Korea. Ginagawa ko 2 account ko na di nakasub sa akin yun. Nagpi-play araw-araw sa playlist ko. Ay, okay. Okay po yun. Okay po yun. Ano, nakikita mo rin po ba na malaki yung ano? Nakikita mo ba yung watch hour mo? After, ano, nagdadagdag ba? Ako, tinuruan ako ni husband ko. Nire-record namin everyday kung ilan yung subscribers ko, ilan yung watch hour ko, everyday yan, nire-record namin after, bago ako matulog. Yan nire-record namin para at least alam namin kung bumaba ba talaga or hindi. Ayun, sinulat. Lumang paraan yan. Na piniplay araw-araw, lumang paraan yan. Okay. Kami ganun para at least ma-monitor namin kung talagang ano. Kasi ang iba, ay nawala yung watch hour ko, ganun. Although bumababa naman talaga ang watch hour, pero not to the point na sobrang laki ng bawas. Minsan ako ang pinakamalaking kinuha ni Lulu sa akin, 2 oras. Hmm. Kung pwede lang bilhin ang saging at ibigay kay Lolo, ano, Manong Jukli, marami na sana tayong saging. Mhm. Guys, 30 minutes more. Ayan, nakaabot tayo ng 4 na oras ngayon. Nandito pa rin tayo, okay lang. Basta, sabi ko sa kanila, gaya niyan, sa mga baguhan na ano, 15 minutos pwede silang lumabas, mangisda, para at least pasok naman yung watch hour sa atin. Ha ha ha, okay lang yan, host. Oo nga. 2 oras yung nawala sa akin, pero okay lang. Bumalik naman sa akin eh, binigyan naman niya ako ng mataas sa LS ko, kaya natuwa din naman ako kay Lolo. Ayan, dami na naman. Sunod-sunod yung mga taga-ibang bansa ngayon nag-aano na sila, nag-LS. Kasi umaga na sa kanila. Ako ano, 12. May 4 na milyon pa tayo nandito magkakasama. Ikaw, si Manong Jukli, si Bagyo Boy, Manong Jukli, si Bagyo Boy, si Ma'am Lauren Lel Cosina, si Gandang Hani, si Darna Alec. Ayan, yan na lang. Sila na lang yung 4 na ano. Ayan. San, tadadan. Pili sa akin, click.
Oo. Sino nga yung ano, namuni. May nag-ano dun eh, may nag-guest doon sa kay, sino ba yun? Basta, Iguruto. Gumawa din siya ng ganyan, may dalawa siyang ganyan. May dalawa siyang ganyang ano, yung ninja. Pero dina-downloadan niya ng video kahit pa isa-isa ganyan, pa isa-isa, dalawa ganyan. Tapos may marami din, may nagsusubscribe din. Ang ginagawa niya, halimbawa, yung isang ninja ngayon, pliniol siya. Ginagabihan naman, yung isa, namuni na siya ngayon. Yun ang ginawa niya, namuni na siya. Kain tayo. Antayin na nga konti. Pahin naman po. Kay 30 minutes naman lang to. Ayan guys, ayan. Meron pa tayong 5 million viewers. 23 thumbs up kay host. Maraming salamat. Ayan. Salamat sa pag-is... Sino yan, Han? Ayan. Ayan na. Si Manong Manong Jokli. Ayan. 29 minutes. Yan. Saglit na lang. Kung gusto nyo mangisda guys, at gusto nyo mangisda sa ano iba, okay lang kasi ano naman, tinatapos ko lang yung time. Ayan. Kami ni Manong Jokli, dahil dito kayo magkwentuhan. Si Manong Jokli. Nasa ibang bansa pala. Akala ko Manong Jokli nandito ka sa Pinas. Nasa ibang bansa ka din pala. Yan, pinikwintas ko ang aking headphone. Ayan. Tingnan ko nga yung ano ko. Wala mo 700 plus pa lang ako. Nakalimutan ko na mga pass ng ibang ninja ko. Oo nga, sayang ano, sayang Manong Jukli, pwede mo naman palitan. Sabihin mo, forgot password. Palitan mo ulit. $114. Dalawa ang ano. Alam mo, ay, hirap ang ginagawa nila talaga. Alam mo, Manong Jukli, 8 a.m. till now. Ayan. Hair pati. Yes, gandang honey. Sisi, thank you so much. Maya, may 5 pa. Mamaya pa, Manong Jukli. May 5. Andyan si gandang honey, Naka-busy lang kasi yan, super busy. May bisita yung boss niya. Hindi makaano, it till now. Nakatago pa din ako. Oo nga. Oo nga, may busy pa. Ay, marami pang marami pa kayong bisita. Sisi, gandang honey. Simula umaga yan. Sa KSA ako host, 16 years na dito. Yearly ang uwi. Ay, ganun po. Ay, buti po, taon-taon kayo umuwi. Hindi masyadong hindi masyadong yung nakakalungkot kasi taon-taon nakakauwi. Di ba ang iba every 2 years, ganyan.
Buti po kayo ganyan. Ginagawa ko yung kakainin nila bukas. Aso, sige. Okay lang, sisi. Kasi bukas, baka pwede ka, ikaw naman mag-LS kasi wala ako. May pupuntahan kami. Pa-busy-busy lang ako sa'yo kaya nakadate ako pag nasa labas. Busy-busy lang ako sa'yo. Nagutom ako. Sa KSA din daw si Manong Jukle. Yan, si Manong Jukle nasa KSA din. Ayan. Ang daming pagkain nila siguro, sisi. Di busy ka pa rin bukas. May kainan sila. Anong oras yun? Sisi, anong oras yun? Para ma-support man kita. Kahit nakabidi yung phone. Sobrang busy niyan, Manong Jukli ni Sisi Gandang Hani simula kaninang umaga sa kanila 8:00. Wala, hindi siya lumalabas, nakaganito lang siya, nakabidi-bidi sa amin na mga nag-LS kasi sobrang busy niya. Ayan, nagluluto siya ng mga kakainin ng boss niya bukas. Matagal, matagal talaga ito, te, kasi maliit dahon ng repolyo, mali, maliliit dahon ng repolyo, dahon grapes, ay ganun. Grabe. Maya i-recover ko mga ninja Pasko ko pang Maya i-recover ko mga ninja Pasko pang tamsak. Opo. Oo, i-recover mo, sayang Manong Jukli, tas lagyan mo ng video kahit tigi-isa. Yung kahit nagsalita-salita ka lang dun, at least may video, di ba? Pero maaano, wag ka magsalita dun kasi ang itsura mo maano, ma-Xerox copy ni Lolo. Ayan. Warag inab. Ay, warag inab tawag sa Arabo. Ay, sis ganda nga ni mash lutong Arabo. Oh, sus. Masarap ba yun, Masarap, sisi yun? Anong luto? I-video mo para makita namin. Bakit mo dinilit yung kanta kanina doon na ano yun? Nag-comment-comment pa naman ako. Pinanood ko talaga ng buo. Napanood ko na yung ano mo. Napanood ko na yung sa loobin ni Papa Jackson. Natapos ko yun. Bali, tatlong video ang natapos ko doon kanina bago ako habang nagluluto, pinanood ko kasi sabi ko wala namang ginagawa. Kasi tinambayan ko din sa LS yung kaklase ko nung high school. Copyright, ay buti na alis mo. Na ano mo, na ano ni Lulu Whitey na may copyright ka? Tinanggal ko na, tatanggalin ko din kapag muni na ako. Tinanggal ko na, tatanggalin ko din kapag muni na ako. Yung song. Ay, oo. Kaya nga nagulat ako. Nag-comment pa naman ako. Ang ganda ng kanta. Kaya sabi ko, ay, bakit gano'n? Uy, hello guys, may bago tayong dating. Welcome natin. Miss Jane Bisaya, hello po. Good eve. Good eve to you, Miss Jane Bisaya. Welcome, welcome. Maraming salamat. Nadalaw nyo ako. Jane Bisaya. Si Miss Jane. Kumusta ang bahay mo, Miss Jane? Oh, bago pa lang si Miss Jane. Wala pa siya sa grade 1. So, hopefully, maka-grade 1 siya. 76 ang bananas niya, guys. 76, yeah. Naka-76 na si mama, Ayan, nandyan Miss Jane si Manong Jukle. Nandyan din si Ma'am
Lauren Lelkit Kusina, si Miss Gandang Hani nandyan. Unahan mo na sila. Jane Bisaya, bago pa lang po, sa nursery pa lang po ako. Oo nga, nakita ko ang bahay mo. Mabilis lang yan, Jane. Sige lang, attend ka lang ng mga LS. Ayan, bibigyan kita ng isa mamaya pagkatapos ko dahil hindi pa tayo hindi pa tayo ka yakapan. Yayakapin kita mamaya, Jane Bisaya. Asan si Ayan, si Kumansana tapos na. Ito, Chugs TV, tsaka si Jane Bisaya. Patamsak naman, Jane Bisaya. Jane Bisaya. Ayan, Bisaya talaga. Bisayang dako. Hi, Jane. Ayan, Jane, makipagyakapan ka sa kanila. Ayan, si Demi Love, kay Manong din ito host, tamsak lang ako. Okay lang po, Manong Jukle, maraming salamat sa suporta mo sa akin. Thank you so much po talaga. Ayan guys, Miss Jane, nandyan si Manong Jukle, Gandang Hani. Unahan mo na sila para i-shout out ko. Hello Manong Jukle, Demi Love. Ayan si Jane Bisaya, si Miss Jane Bisaya. Nursery pa lang siya sa YT 76. Support po natin siya para maka-grade 1. Maraming salamat. Para maka-grade 1 siya, i-support po natin si Miss Jane. Ayan. Miss Jane, unahan mo na sila. Mga mga legit naman po sila. Mga tropa ko yan sa isang para makadami ka, may balik naman agad sila. Ayan. Guys, maraming salamat. 7 million viewers. 25 thumbs up ng pagmamahal kay Ate Bicolana ako vlog. Maraming salamat. Ayan. Nandito si Jane. Jane, mamaya ko sa'yo yung aking yung Bicolana ako vlog. Tay, hindi pa pala tayo magkayakap. Ayan, 4 na binigay ko sa'yo, host. Yes, thank you so much. Thank you so much, Manong Jukle. Maraming salamat po talaga. Si Manong Jukle. Nasa KSA. Manong Jukle, taga saan ka po? Ano po ang probinsya mo? Taga Manila ka pa po ba? Or taga saan ka? Maraming salamat. Manong Jukle, nandyan po si Miss Jane Bisaya. Nursery siya. 76 pa lang po ang banana niya. Jane, Miss Jane, unahan mo na sila. Si Gandang Hani, nandyan. Si Darna Alik OFW. Lahat na nandyan. Hanapin mo ang pangalan nila. Yakapin mo na sila. Taga Davao. Taga Davao. Taga Davao siya. Okay. Davaoenyo. Alam mo ba, Manong Jukle, mayroong ding YouTuber na si Mr. Davao. Yung niya, yung channel niya, yun. Marami din siya, araw-araw din siya sa LS. Taga Davao siya. Mo pala si Presidente Digong. Kababayan ko naman si Vice Presidente. Sinugnog daw ako. Nugnog daw ako. Si Manong din ito. Ayan na sila nugnog. Yan, 26 na yung thumbs up ni host. 8 million 8 million yung viewers ko. Maraming salamat. Yan, guys. Sinugnog daw ako. Nugdog. Nog, dabawin yung dako. Jane Bisaya. Ayan, Gandang Hani. Wala ako paki sa kababayan mo, te. Hihihi. Sino? Sinong kababayan ko?
Wala siyang paki sa kababayan ko. Sino si Lini? Nugnog daw ako, tamsak lang ako. Yes po, thank you Manong Jukli. Ayan, Manong Jukli. Ayan guys. Si Manong Jukli, ano sa akin, nagsuporta talaga ang dami-dami. Ayan, ganda nga, busy na peke. Ganun lang talaga, kanya-kanya tayong pananaw. Although, kababayan namin siya, pero mas pabor kasi ako sa ano niya, mas pabor ako sa husband niya. Nugnog daw ako, 5 na bigay ko. Okay, thank you so much Manong Jukle. Maraming salamat sa 5 na binigay mo. Ayan. Maraming salamat. Ayan guys. Yan. Ayaw natin ng politika, yan natin sila sisi. Yan. Kanya-kanya naman tayo ng ano sa buhay, kaya kung ano yung ano mo, ayan, lahat naman tayo basta may respeto na lang sa bawat isa, yun lang, masaya na tayo dun sisi. Ayan. Ayan, Manong Jukli, banga ninyo sila dati. Ay, na-recover mo? Na-recover mo, Manong Jukli? Ayan, Jane Bisaya, asa ka man? Asa ka naman, day? Nagawas ka, guy? Nagawas ka, Jane? Nagawas ka, Jane? Nagawas, guy? Nagawas. Ayan, sisi, gandang honey. Manong Jukli, kayakap mo na si ano? Sisi, gandang honey? May 5 pa na si Kupa na di ko pa na-recover. Yan, ang dami naman Manong Jukli. Ay, pero okay yan Manong Jukli. Pang ano mo, pang WH mo, basta sabi nga, lagyan mo ng video, o kaya kada isa ano, baka pinanood ni Jane L. Escohehe, kaya natagal. Ilang oras yung sisi? 2 oras yata yun, 3. Kalukat to si Sisi, ganda gani. Ako nga, kailangan ko talaga mag-download bukas kasi para lagi ang LS ko, sabi nila, Ate Bicolana, hindi ko pa kasi hindi ko pa kasi tapos yung pinapanood ko, kaya hindi ako pa nakabalik, mamaya na lang ulit. Yung pala yung LS ko ang pinapanood. 8 hours pinanood niya. Jane. Post out muna ako, tawag na si Mrs. Salamat. Okay, Manong Jukli, maraming salamat. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Ano na lang naman, 20 minutes naman na mag-out na din ako. Maraming salamat ha, Manong Jukli. Ayan po. God bless po. At ingat palagi po sa trabaho. Maraming salamat. Ayan. 8 hours pinanood niya. hindi hindi pa nga bumalik si Jane. Hindi nga sisi. Yung 8 hours talaga. Diyos ko, ito na naman tayo. For the first time. Hala sisi, for the first time. May nanood during the LS, magyayakap lang 8 hours. Tanungin mo pagbalik bukas.
hindi na bumalik kasi baka sabihin hindi tamang nood, tamang bakas, tamang tapik. Hindi na sila bumalik. Ubos tissue puro sa ako na gusto naman. Kinaumagahan sabihin ng boss mo, "Where's the tissue? Honey, where's the tissue?" Sabihin mo naubos ni Whitey. Hanapin mo si Jane. Uy, sisi, ni Jane nga'y mo gawas. Wa na gyud nagbalik. Dum na is. Sumakit ang tiyan ko sa'yo. Diyos ko, Maria Mercedes, Marimar na pagdarali na naman. Ay, sus. Guys, nandiyan na yung niluto mo. Napunta sa screen ng cellphone mo. Wag lang mabasa. Punasan mo. Uy, ganda nga ni. Wait, sisi, hindi na talaga. Wala na yun nagbalik ni Jane. Mugawas na. Wala yun nagbalik. Gayatoy, uy. Wala na mabalik ni Jane. Kikita niya ang LS mo. 8 hours. Loren, ayan, Ma'am Loren Del Cusina, host out na din po ako. Maraming salamat po sa pagtanggap. Till next time po. Bye guys. Yes po, Ma'am Loren Del Cusina. Thank you so much din po sa pag-support sa LS ko. Till next time din po. Maraming salamat. I love you po, Ma'am. Thank you so much, Ma'am. Ganda nga ni. Hihi. Grabe ang katatawa ko sa'yo. Wala nagbalik. Nandoon siya sa LS mo. Tingnan mo nga. Tingnan mo nga kung pinapanood niya pa. Picturean ko mamaya yung box. Mamaya naubos ang tissue. Yung cabbage naman ang pinunas. Aray ko. Sumakit ang ulo ko. Ay, Diyos ko na pangyari. Nawala na. Ayun na. Wala na talaga nagbalik ni Jane. Ayan, pero nandyan pa 5 million viewers pa. Di na talaga nakabalik. Oo. Tingnan mo nga sisi doon sa ano mo, 'di ba nakikita mo naman 'yun? Yung red kung pinanood lahat. Nakikita mo naman. Tingnan mo nga, baka nalunod na doon sa 8 hours. Oo. Hindi. Oo. So, ano yan, Nan? Ayan. Malay mo 22 LS ko di ko malalaman. Hihihi. Yung song ni Kuya. Yung song ni Kuya, oo nga.
Hindi na, bumigla, naglakas. Hindi kaya ako maka-copyright. Sobrang takot kay Lolo. Lahat na lang ng sound, kinakatakutan ko na ngayon. Hindi. Baka sabihin ng mga ito lang yung host na ang daming bawal. Minsan kasi ang tigas ng ulo, emoji ng emoji, caps lock ng caps lock. Si naman, kanina si Hana, nag-ALS pala siya, naka-live streaming siya. Bago pumunta sa akin, kaya sabi ko, stay na lang siya dun sa live stream niya kaysa punta sa akin, di ba? Bawal yun. Five minutes na lang ako. Matapos na ako, Sisi, i-play ko pa yung iba mo na ano. Hindi ako nag-play ng LS mo. Yung mga video mo ang play ko. Mhm. 4 minutes na lang. Maka-ano pa rin ako, naka-ano ako niyan. 6 na araw, 6 na oras ako. Kanina 2 oras ako, sis. 2 oras yung ano ko kanina, yung LS ko. 13 hours yung binigay ni Lolo. Sana hindi na siya magbawas. Dami ko ng posisyon. Anong posisyon? Dami ko ng posisyon. Simula umaga. Oo nga. Bakit, ano ba ang meron sa inyo ngayon? Dahil meron kayong handaan. Ano ba ang meron? Anong ganap? Anong ganap ng boss mo? Umalis lang akong kusina, kwarto ng amo ko, nilinis ko. All around. Ano pa ang anong ganap? Bakit marami kayong handa bukas? Di mas lalong madami kang gagawin ng bukas. Pagising nila at may bisita kayo. Mag-LS ka kaagad bukas. Anong oras? Anong oras dito sa Pinas ang LS mo? Para maka din ako. Walang ganap. Matagal talaga ito gawin. Okay. Oo. Pero masarap. I-video mo kung paano gawin, tagawin ko din. Oo. Oo. I-video mo. I-video mo din Sisi, kay gawin ko din. Try kong gawin. Yung ginawa mong talong, yan. Inano ko na yun, masarap. Mm-mm. 2 minutes na lang. Matagal gawin kasi may, di ba yung cabbage, gaganon lang yata kalalaki yung cabbage mo? Yung sounds ni Kuya. Nag-i-edit si Kuya mo ng ma-download niya. Binigay na ni Lolo yung niya, hindi lang namin nakita yung na yung sa banana niya, yung sumasayaw na banana. Malaki masyado, nilaga yung dahon, ginunting maliliit. Okay. Di ba may nabibili baga na cabbage, Sisi, na ganito lang kalalaki? Kasi dito mayroon sa Baguio eh. Yung cabbage na gaganito lang, kaganito lang kalalaki. Meron dito. Magsawa ka sa gulay dito, maraming gulay.
Yan. Hindi na talaga nagbalik ni Jane. Ni Jane ba? Nanood talaga ng LS mo. Gana, parang suman siya, te. Kanin, babalutin sa cabbage. Ay! Cabbage, parang ano, parang cabbage roll. Ang ano, ano nga yung tawag dun sa ano? Parang cabbage rolls din siya. Oh, mabuting-ting gawin yun. Mabuting-ting gawin yun. Ilaga, tapos pagkalaga, ano mo siya na mag-dry siya bago ipabalot yung ano. Parang sumasyot na. Picture kapag mag-out ka. O sige. Oo. Ayan na, tapos na ako. Tapos na ako. Maraming salamat sa inyo guys sa pagsuporta sa akin. Hanggang sa muli, napagkita-kita po natin ulit. Maraming salamat sa pagsuporta. Maraming salamat, Manong Jukle, Sis Gandang Hani, Darna Alika FW, Garadi si Sweet Love, May de la Cruz, ayan, Ma'am Lauren Lel Cosina, Ma'am Pinay Nini UK, nandyan sila lahat, maraming salamat po. Thank you ng marami sa inyong lahat. Sobrahan mo 5 minutes. Sobraho na. Ayan, guys. O sige. Isakto natin. Yan. Ganyan. Maraming salamat. Ayan. Thank you. Ano si picturean mo. Send mo na lang sa akin. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye, Sisi. Ano na lang tayo. Mag-chat na lang tayo, ha? Bye-bye. See you all. Thank you so much.